Ayan, shoutout Apple Gem, makakiraya pa. Sir Milyonaryo, salamat Sir Milyonaryo. Marimlawari kayo na Apple Gem. Basta busy na pa rin tawakan yan Apple Gem, busy sila pa. Magkanta ya Sir Milyonaryo mo diyan. Magkanta. Gem Builders MLSO po sabi ni ano. Salubungan tayong December 1. Siguro ano nga 2 hours po mo pala, 2 hours. 2 hours po mo pala. Okay, 2 hours, 2 hours, 2 hours. Mm. Ayan. Ayan, 300 million na lapong gem. Yan nalabiso din nga luwa. Okay. Nagpapiyalong tamo ang yan, may ako yung metong. Nagpapiyalong tamong house and lot, ay sigurado damo ganda ka tama pang gem. Kaya kaya, cellphone, ay. Munta, yan, yung live. Tambayan da ka, kahit magkano ya pa yan, tambayan da ka, maski yan. Diba? Sana nagpakita na nga ako eh. Welcome December 2022, ayan. And welcome to my live stream. Please do like and share. Okay. Actually, wala pong gem. Apong gem, anong ulam mo, Apong gem? Nag-reconnect kaya pa yung cellphone ko. Okay na, Sir Milyonaryo, may salesya na yung cellphone ko kaso may wala lang ang datang kaya ko. Nawala yung lahat yung mga files ko na video. Buti na lang yung sa Facebook ko, alam ko pa yung password. Buti na lang. Kung hindi, ay gagawa na naman ako ng Facebook. Dali lang. May bago ako ninja, 1, 2, 3, 4. 4 yung ninja ko. Halos lahat ng mga ninja ko nalagas, nalawala lahat. Apong Jam, ano ka pa ba kinapong Jam? Ayan, 3 million shoutout sa 3 million in the house. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ng banana. Check ko nga to. Tikit ko na lang kanini para abang kay. Or na yapon Jam. Ayun, meron na. 4. Sir, milyonaryo ng jamot. Gem Builders, dikit ko na ini. Yan. Ayun, opo, kapogi. O yan. Dali lang. Ano ko muna to. Dikit ko muna. Milyonaryong jamot. Nakapin ba yung milyonaryong jamot? Wala, ito jamot. Okay.
Next. Pangalawa. Oo, Sir Milyonaryo. Pakonti-konti ginagawa ko. Naka-4 lang ako. Sayang. Ayan oh, dinidikit ko nga sa inyo. Pogi ini yan. Siyempre, pogi yapon dyan. Yan. Didikit ko lang kaya kayo. 292 tamsak. Gem builder. Abang alam masyadong tao. Gem. Sandali lang ha, nagdidikit muna tayo. Ano lang naman to? 4 lang ididikit ko. Ayun, 3 point. Ano ka na ba, Sir Milyonaryo? 139. Dalawa na ako. Okay, pangatlo. Jakita mo para di mabura. Hindi. Okay, wait lang. Wait lang natin, Sir Milyonaryo. Dikit ko lang muna tong 4 sa inyo ni Apon Gem Builder. Sayang din to. Ayan. Milyonaryo mo dyan mo. Try nyo po, Sir Milyonaryo. Sige. Ayun, ito na, Sir Milyonaryo. Malapit ka ng ano pala, 1.4. Ito, Sir Milyonaryo. Okay na siya. Ayan, yung cellphone ko. Kita ba? Hindi kita. Ito, ano na to? Pangatlo na to, pangatlo. Pangatlo. Si Apon Gem. Gising na yan ni Apon Gem, no ka ni Apon Gem. Apon Gem, likpan mo muna ako ata. No ka rin kacho. Ayan, okay na. Dumikit na ako. 4. 4 kayo ni Apon Gem. Harang. Ayan. Okay. Ayan, ni Apon Gem. Okay na.
Opo, okey na, okey na. Sige, sige, sige po, 4 sige. Baba mo po yung bahay mo, Sir Milyonaryo, baba mo, baba mo. Habang wala masyadong tao, Sir Milyonaryo. Dikit ko 'tong 4. Baba mo, baba mo. Sayang. Baba mo po, Sir Milyonaryo, baba mo. Ayan, sige, sige. Ito pang number 1. Ayan, 42. 42. 42. 43. 43. Panoorin ko muna. September 28, 2022. Pangalawa na 'yan, ha. Ito pangatlo. Ba't minaantok ako? Grabe. Yan, pang-ano na 'to, Sir Milyonaryo, pangatlo. Ayan, 44. 44 na 'yan, ha, 44. Si Apple Gem, okey na 'yun sa inyo, ha, okey na 'yun sa'yo. Yung dinikit ko na yung 4. Ni Apple Gem at saka ikaw, Sir Milyonaryo. Ayan. Ito na pangatlo sa'yo. Pangatlo sa ninja mo, ay sa ano mo. Sana hindi malagas 'to. Ayan, 45. 45. 45 na, ha, 45. 46. Pang 46 na 'to. Okey na pala, tapos na. 43, 44, 45. Nakailan na ba ako? Hindi pa dikit. Pogi lang kasi na. Okey na, dikit na pala, oh. Hindi pa. Edison. Okey na po, Sir Milyonaryo. Dikit na pala lahat. Okey na po lahat. Ay, ano ba 'yan? Ay, Apronel walang lulub tao. At may tamad ko, Amel-Larry. Apronel, mega shoutout Apronel. Oo, kapag, hindi ka na talaga sumusuporta, wala ng taong dumarating sa'yo. Sir Milyonaryo, sabi naman ni Apronel, ayan, isa kumata saglit po.
Ayan, Apo Renel. Magrib mo. Ay. Okay na, Apo Renel, ayun yung cellphone ko. Apo Renel, ayun eh. Okay na yung kana ko cellphone kaso ratang videos ko pati yung mga videos, ninjas, ibig sabihin yung ninjas ko buti na lang nadikit sa inyo. May bagong ninjas ngayon, ginawa ko kanina 4. Pakonti-konti muna baka masobrahan ako. Konti-konti muna ako ngayon gumagawa ng ninja. Masuwerte yung mga dumikit dati. Kaya ayun. Apong milyonaryo ana mag-exercise ko pa mungini apo. Mag-exercise ka apong rem apong at suker niya apong gem. Siya pa kan makakiraya pa. Makakira itutundo ko, grabe. Lord, sorry po. Ayan. Sir Milyonaryo, salamat Sir Milyonaryo Udjamot. Bukas magko-content ako bukas. Ilan ba yung gagawin kong content bukas? Ayan, magko-content na ako bukas kasi ano na 'to eh. Laki ng ano niya, ang laki ng nabawas. Siguro mga ilang videos 'to kaya ko 'to. Kayang-kaya ng cellphone ko ngayon kasi ang daming nabura. Buti na lang naano ko yung Facebook ko tsaka ano, parang nangyari na-reset lahat. Nawala lahat pati TikTok ko. Pero yung TikTok ko okey naman kasi yung Facebook ko naka-ano dun, naka-link. Kaya alam ko yung password ng Facebook ko tsaka YouTube. Yung YouTube ko buti na lang, sarap umakyat. Akyat ka! Sige. Akyat ka habang nilagi. Habang magkanta ako, ayun dali lang, i-ano ko siya, baba akong hagdan. Salubungan tayong December 1, after ng salubong ng December 1, ayan mag-end na ako. 'Di ba? December 1 na bukas. December 1 na bukas, December 1 na po. Ayan, December 1 na pala bukas na hapon Ronel. Kaya pintang salamin ko. Talaga makamalas ko talaga hapong Ronel. Yung salamin ko may pakli Pero okay mo ini, pwede pang kaya ni gamitan. Dikit tayo mo. Ayan Ini pinakamahal kong seli dati kanta unang sweldo ko YouTube, seli kay ni libo. Pero sira ya. Pero okay yan ini Apo Ronel. Sir Milyonaryo. Didikit na lang natin. 'Di ba? Actually wala Apo Ronel. Ayan, Diyan po ka naman na apo eh. Bakit? Mag-exercise ka ba lang ako sa'yo? Akala ko hindi ka na mag-e-LS. Mag-LS ako, Kaka-ano. Ronel. 'Di ba okay na yung cellphone ko? Okay na yung cellphone ko. Kaka-start ko lang mag-LS. Mag-exercise. Ano lang, alam mo naman Apo Ronel, 2 hours. Salubungan tayo aming December 1 kasi December 1 na bukas. Kaya nga eh. December na. Hindi ko nga nakikita sa mga nagdiyan. Wala, si Sir Milyonaryo lang. 1 million yung tao natin. Si Sir Milyonaryo 1 lang. million. 1 million ba? Ayan. Ala, matumal. Sobrang katumal. Apo Ronel ang Melyari. At mawala la rin taong Pilipinas. King Whitey na. Dapat regular ka mag-LS like before na walang kasi inaabangan nila eh. 'Di ba? Tapos may LS ka ngayon, tapos bukas wala, tapos silang araw wala. So nawawala yung mga suki mo. Oo. Nawawala talaga. Madam Angie Borja, salamat Madam Angie Borja. Oo. Talagang nawawala Apo Ronel, tignan mo yan nawawala 10:00 na, wala pang tao, 2 pa lang yung tao.
Apong Gem andiyan Wala, ba? alam mo Apo Ronel 'di ba ang nangyari kasi 'di ba alam mo naman ako mina-manage ko na ngayon sa Facebook page ko kaya gusto ko ma-monetize ng full 'yun Apong Ronel. Kaya mas mabilis ang viral dun Apo Ronel. Oo, tsaka yung views 'no? Oo, kaka-upload mo pa lang ng isang oras meron ka ng 600, 500. Oo, kaya nga. Eh, dito Diyos ko, nga. Nakakaano ka lang, nakakatiyempo ka lang ng medyo mataas. Yung short ko Apronel mig-upload ko mig-upload short, mukbang mig-viral na naman data nga luwa. Kailan naman nakapag-viral ko, 4 la Ah, yata o 3. ako may time na Eh, nagva-viral, lalaking oras yan pero Apronel, lalaking oras wala, depende yan. pero Hala, oo, di ako pero may maniwala ka ano, rin. pero At may saka ano, yung short video ngayon Apronel hindi na siya 'di ba puwede kang mag 60 seconds, ngayon hindi na, 15 na lang. Nabago. bakit? Oo. Ay, Madam Joy, salamat po. Ayan si Madam Joy laging nandito si Madam Joy. Madam Joy, salamat Madam Joy, Mega Angie Borja, shoutout po. salamat po, Si Apon Jem nandiyan kanina, eh, ewan ko kung busy pa si Apon Jem Builder. First siya yung Apong Rodel, siya yung first customer ko, si Apon Jem Builder Sino? ano, si Apon Jem, Ah, kanina? Hindi ko kasi alam na oo. naka-LS ka. Anong ilang oras ka na nag-LS? Ilang minuto? Ano na ako, 43 minutes. Mega shoutout Dan Corner, salamat sa ayan nagbaba ng kanyang bahay. Ano ba yung bahay mo? Eh, may bago akong ninja ngayon na 4, ginawa ko lang kaninang alam mo po Ronel talagang inayos ko 'to. Hmm, Siguro mga isang oras ko inayos, pero okey na po Ronel after, sa awa ng Panginoon, naayos ko kaysa magbabayad pa ako 'di ba, mm. okey na. Ano nangyari po Ronel, asan na si Mr. Chocolate? Ay hindi ko po Sino alam kung nasaan po si sino Mr. Mr. Chocolate baka Chocolate? busy po, Sino baka Mr. busy pa Chocolate? si ano ang pangalan nito si Apong Joboy. Ah, yung kahapon. Si Apple Joboy, Joboy, oo. Mm. oo, Apon Joboy, kaya 'yun. Apong Ronel loud and clear yung boses ko kaya Oo, mm. ini Mm. Okey siya, mag-loading. okey siya. Ibig Mm. sabihin kasi Okay pinalitan ko lang. yung 'di ba kapag sa Wi-Fi Apong Ronel $1 eta 'di ba, itang 5.5 Mm. mo ba manta, nilipat ko siguro Oh, ita meto wala yung masyadong gagamit kaya ito yung ginamit ko. Itang metong dakal hmm, kasi, maka-connect. 'Di ba kahit, bala mo walang connection ta kung 5G tsaka pangkalahatan. mm. O ito okey na yun basta ngayon, eh. O talay ka yapong Ronel, Sino? yapon tres busy, yung magician. Mago-brayo, patay pa ang alas 5 lumuwal. Bagya, Yung guy, alas 11 apat ang PM bagya. yata, alas 12, alas 12. Patay lumuwal. Alas 12. Mm. 12:00 pa lumuwal. Mm. O nawala na. Andiyan pa si Dan Corner, nawala. Sir Milyonaryo nandiyan ka pa ba Sir Milyonaryo? Sir Milyonaryo, Siyempre, akyat po kayo. Ma'am Joy nandiyan pa po kayo? Oo, Akyat po nandiyan pa kayo, ba si Sir Sir Milyonaryo. Milyonaryo, say present, Oo, tsaka si Joy, tsaka si Dan. Wala na, betlog na ako. Betlog na yung tao natin na Ronel, betlog na. dali lang. Kikita mo diyan Mm. mamaya, meron pa yan. Oo, makakatamang bagya mga pila mo minuto siguro, Oo. 'di ba? Ronel da ka mamukit king Facebook, mas okey ka rin Ronel. Anong kaso Kaya ko ka? balo mo naman 'di ba? Kasi Ako. yung Facebook Ronel public ya kasi ita, eh. Mm. Eh, Buti ba kaya siyempon, maraming kang mag-guy. Maraming kang mag-LS. puwede kang mukit ka rin Ronel. Puwede kang mukit, Kalapit ika. pwede. Kapag Kalapit halimbawa nga pwede. itang ng Migueles ko ng kapilantan ng Atchoy kaye, Atchoy tropa Ate ran o Gandhi. karakal ko tao kanita Oo. almost 90, ako ba 90 o 30 plus. Kuning kaso ila mo magdikit. Asan ka na Ronel o asan ka na daw Ronel?
Sino nagsabi? Milyonaryong Jamot. Ano ba yun? Exercise ako. Ay, ka pwede magpakit, Ronel. Nahiya ako ganyan ang suot ko Yung medyo litaw yung tiyan ko Apo Ah, di ba? ay burida yan Ronel. Pakit me, mara dakaluntot ang customer. Bisa ka focus da ka pa Bota ka mukha na nakatawa mong kaya Para nahiya ako Ay, shoutout nag-exercise. sa'yo. Ano pa nito? Lansky17. Shoutout po, Lansky17. Tignan nga natin si Ayan, Lansky kung may Lansky. jacket. Dali Edi lang kaya. Lansky Baka maano naman kayo sa akin. Tignan niyo, nag-exercise ako. Ay, may Lansky. ginagaya ako. Baka mabash tayo Nakalitaw yung tiyan ko. Ay, Lansky, wala kang jacket, no? Sino kaya to si Lansky? Sino po kayo, ma'am? Salamat po sa pagdalaw. Good evening, idol. Ayan. Good evening po, ma'am Lansky. Salamat po sa pagdalaw. Kumusta po? Gusto daw niya akong Lansky, pogi. Ayan 17 vlog. Na? Sabi ko, Malawot siya, Ronel, kaya mo yan. Mas malawot siya yan. Ayun, Lansky. okay. Hindi mo pagkantada ka na Oo. Inalis ko yung volume, baka ma-CPR ka. O kaya mapong Ronel. Thank you, idol. Help naman, idol. Sige, sige. Asan ba si Apong Juan? Hindi ko alam kung nasan si Apong Juan Tamad, si Apong Edson. Ayun, Oo. baba mo po yung bahay mo, Lansky. Nakaano ka na, may jacket ka na May jacket na po kayo. Di mo naman ako makaano. Ayan, umakyat up kaya akong pogi kahit mag-exercise. Okay yan mo po, Ronel. Okay. Oo. Try natin. Banta. Malayo naman, di ba? Ba't yung pong blood, hindi ko na siya nakikita. Ay, blood, nakamiss ko na yung muro niya pong blood. Pero mag-comment na Oo. yung bangging kaya ko. Taring Ken? upload ko, ikit ka Sige, mag-appear naman Mag-appear Baby pambahay ni Lansky. Sending support, ayan. Ma'am Joy, pakibaba po yung bahay mo. Type mo lang yung kabogi Meron akong 4 dito 4 na bananang Kasi yung mga nawala. Paano po ba, ano po, di ko pa alam. Ang gawin mo, Lansky, kung mga video mo, okay, type mo lang yung kapogi dyan, kapogi. Si Nightbot nang bahala magbaba dyan, okay? Ito, kapogi. Sige, Lansky, dikit ko sa'yo, ninja ko sabi niya. Ayan. Ma'am Joy, ka pa, Ma'am Joy. Ayan, dyan, type mo lang yung kapogi, Ma'am Joy. Ay, Ma'am, Lansky 17. Kanya naman yung hilaan. Pasensya na po para may kasama lang si Apong Pogi. Titingnan natin na Ronel kung okay. Yan, ganyan. Ronel, sound check kung okay siya. Okay siya. Loud and clear. Loud and clear. Okay. Okay, loud and clear daw sabi ni Ronel. Try nga natin. Sino bang host? Kanta tayo. Paano mo malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Ang puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko ang puso mo'y hindi pagkakawala. Paano din ako'y nananabik? Okay lang kaya madarama ang tamis ng iyong halik
kung lagi mong inatrasan. Sugod na nagmamahal, sana na may pagbigyan mo, piling ng puso ko. Subukan mong magmahal, o giliw ko, kakaiba, ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka nang mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Paano mo maiintindihan? EPM Mechanic, mega shoutout. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko, ang puso mo'y hindi pagkakawala. Nawala si Apronel. Subukan mong magmahal, o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mong magmahal, o giliw ko, kakaiba, ligayang natatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mong magmahal, o giliw ko, kakaiba, ligayang matatamo. Magmahal ng iba'y di ko gagawin. Nawala na si Apronel. Andito Wala na lang yung ako, ano ko, Kuya Dad. dancer ko. Ha? Naiya ako. Mary na yero kuya. Apronel, adwala mo rin tao. Ya kami gagana ka. Ah, 3. okay. Lansky, salamat Lansky. Sa ano mo pala. Lansky, mega shoutout. At kay MP? EPM. pala. Sa Japan. Sa Japan siya. Okay. Apronel, okay ba yung ano ko? Apronel, hindi siya basag? Hindi Oo. gaya dati? Hindi na basag? Hindi siya basag. Hindi Minsan na basag. lang nag-ano siya. Yung paputol-putol lang siya. Konti. Mete. Pero okay siya. Oo. Okay siya. Okay naman yung ano, Apronel, yung ano natin, Tunog, yung oo. Sounds. sounds. At saka tong ano, yung tawag dito, yung echo. Okay ba yung echo? Oo. Okay. Okay lang. Next song natin, sige try natin, Apronel. Okay, next song. Anong buro yung kanta? Okay lang yan. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip, mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay. Nagpaalam pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Bakit ganito ang aking kapalaran? Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam
Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka. Di ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga, wala nang maibubuga, wala na akong naramdaman. Walang tigil ang ulan, at nasaan ka araw? Na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nagkapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Nakakaiyak, idol. Charge muna ako, lobat pa. O, sige, Sir Menyadaro, salamat. Relate match, idol, sa kanta. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, oh, ba't di tayo magkasunduan, oh. Yan. Okay, bago lahat, kwentuhan muna tayo habang Apronel. Lansky, taga saan ka ba, Lansky Vlog? Taga saan po kayo? Ano ba yan? Saan po ba kayo? Kung dyan pa kayo. Lansky, ayan, tinanggal ko muna yung ko. Ayan. Nag-charge muna daw sila, Apronel. Lansky, salamat, Lansky, sa pagtama dyan. Taga saan po kayo, Lansky? Baka kilala ko po kayo, tumatawa po kayo dyan sa baba. Kaya nga. Apronel, wala nang tao. Edward yan. Isa na lang yung tao, Apronel. Kala kaya yapon. Huwag ka mag-alala, isa na lang yan. Ha? Wala kaya pong dreamer yan. Diba? Buti na pa ito, Lansky 17. Salamat sa pagbunta, Lansky. Salamat sa... Ayun, shoutout po sa mga taga Pangasinan. Ayan. Apronel, biyasa ka mag-Ilocano? No. Hindi ako marunong mag-Ilocano. Konti lang. Pero dito ako sa Hong Kong. Sa Hong Kong daw siya, Apronel. Anong tinagal? Ganun ba yun? Taga ano daw siya? Taga Hong Kong daw siya ngayon. Taga Hong Kong. Babae o lalaki? Babae. Lansky 17. Sabi niya. Pero dito ako sa Hong Kong. O sige, dikitan muna kita, Lansky, dagdagan kita. Baba mo yung bahay mo dyan, ha. Baba mo habang nag-ano si Apronel. Apronel, narinig ba dyan yung mga aso sa'yo? Oo. Ay, Yung rinig. music mo? Hindi, yung aso, narinig ba? Wala. Wala, okay. Hindi masyado.
Kayo taga saan kayo, idol? Tarlac kami ni Abronel. Tarlac kami ni Renel Santos. Tarlac. Oo. Pero ngayon nandito ako sa Spain. Kapagod Ayan. palang exercise. Baba mo yung bahay mo. Ito si ano, Mm. Lance. Ayan. Lance ba yung bahay mo talaga? 22 pa lang yung sub mo? 22? Ayan, 23 ka na. 23. Hindi ba kami general? Tanong mo 23. muna. Nag-start pa lang. Nag-i-start pa lang siya, Bronel, oh. Sige, sige, digitan kita. Tanong, 23. Ayan. 23 pa lang siya. Baba mo yung bahay mo ulit, ha. Paano po baba? Type mo lang yung kapogi. Si Nightbot nang bahala. Habang dikitan kita. Ayan, 20, ano ka na, ituruan mo 24. siya na ano kung may video siya, tapos punta siya sa 3 dot, and then Ah, i-copy-paste ganito niya. yung gawin mo. Lansky, di ba, sa mga pupunta ka sa mga video mo. Hanap ka dito ng mga short na lang. Hanapin mo na lang short. Punta ka dun sa may 3 dot sa may ilalim. Tapos click mo yon. Kaya dito na lang sa ano pala, sa share. Click mo yung share sa short video, copy link mo lang siya. Tapos i-paste mo diyan dito sa ano. Ayun, nag-type na lang na siya ng Kabugi Abronel. Ayun. Hindi, siyempre sa iba walang ganyan. Oo, sa Di ba? iba wala pa lang alang ganyan, di ba? Dali, Oo, kaya turuan. i-digitan muna kita. Apat. Oo. Ay, Lord. Oh, sige, didikitan na kita. Pang ano na to, pang app, pang 3. Yung Yeah. co-host ko, ayan, bahay niya, no. Dikitan mo na lang, no. Subscribe mo siya. Ayan, Renel Santos, binaba ni Nightbot. Okay? Lansky, pangalan niya. Mag-iwan ka na lang ng bakas mo. Okay? Sino nga ako, Abronel? Bakit? Dapat siya ako sumuha eh. Sino nga ako magkanta? Siyempre kapag malambat na kayo magkanta, pala mo, susunga ka king kanta eh. Ayan, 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 ayan. 25. 25 ka na. Lagyan mo ng 30. Wala na, Abronel, wala akong maibigay na 30 kasi nga, Ah, at wala na kasi, di ba nawala yung mga lagad ko? Na ah, ano na sila, nalagas. Ang kakagawa ko lang nito, bali 4 ang nangyari. Ginawa ko 4. Kasi konti, hindi siya okay. pwedeng biglaan na, Bronel. Hindi siya pwedeng Ah, biglaan. Pakonti-konti. baka gusto niyo po mag-join sa akin mag-aerobics. Sa bakyat. Ayan. Ayan. Dali lang ha. Baka gusto niyo mag-ano, aerobics. Ayan, 26. 26 ka na, Lansky. 26. Hindi kita ano to. Kita ba ako, Apong Edward? Baka. Alya, sexy na Pronel. Malawot naman, o kaya mo. Oh, baka Pota, mapagod tayo. pota, Kaya, pota mimuay ating pulis. kay. Pulis, ay, mateta mo kayo. Balo mo na yung manta, Pronel. Pulis, ay. Off-cam ko. Balo mo na ita. Kaya din. Ay, Ayan, ano ka na? yun. Nasaan na ba si Lansky? Nawala na si Lansky. Busy lang rin tawa, Pronel. Mm. Eh? Kami kaya dakala ng dig ng tao. What I love busy. Okay, ito. Atin lang team. Pilipinas Pinas nila, pero matutubok mo, sobrang di ba? ganda pala. Nino, Al, Nino, Pronel. matutubo Pinas. Pinas. Alila pa. Ras Jess pa mo. Okay. Ayan, oh. Marami na may nalingko ko niya.
Na Oo. marami akong nakakapag-exercise. Pero Mahina makulit signal, yung idol. Mahina. Okay na ba? Dikit na ako sa'yo, ah. Nandun na ba ako? Dali, punta muna ako sa Facebook ko. Kung umabot na ako ng 2.9. Ayun, umabot na ako. 2.9. Wow, Ang daming, congratulations. Ronel, dun sa, di ba, nag-upload ako ng kay, Oo, ano pangalan to? Si John kay Andrew. Ayun, ang dami Andrew. nagpa-follow sa akin, dami. Pero ano sila, Ronel, legit naman kasi tao sila, yung may Mm, sarili silang FB. Di ba, puro viral yung mga video niya, di ba, kapag sa akin? mm, mm. Umabot ng 100 plus, 100,000. Pero okay lang yun. At least, hindi na ako mapapalo kasi ano naman yun, may May ano permiso ka, naman. may permis ka. Oo, may permiso ako. Kahit sa Facebook, sa YouTube, okay na. Mas okay yun na, Ronel. At saka dumadami Mm, din yung subscribe. Kasi Ronel, mm, kahapon, kaya ako nag-live. Sabi ko magla-live na ako kasi sabi ko kailangan ko mag-live kahit papaano. Kasi kapag hindi ako mm. nag-live baka ma-demonetize. Yung ano ko si Ronel, Oo. yung classmate ko na-demonetize siya, na-demonetize. Bakit? Na-demonetize pa ang tawag dun 'pag gano'n. 'Di Demonetize. ba kapag hindi niya yung WH niya, Oo. hindi na-me-maintain, 'di ba? Oh. Okay na 'yan, Lansky, 4 lang na ibigay ko sa'yo. Ay, hindi yung main ko pala, hindi ko pa pala dikit sa'yo 'no? Dali lang, Bakit na demonetize? Paano hindi na nag-a-upload, 6 months na. Ah, Sabi niya sa'kin hindi na oo. daw na yung ano niya, WH niya. Oo, sabi ko, "Sa'yo 'yan, diskarte mo 'yan," sabi ko, "kasi ako talagang ano ko 'to, tutuloy ko 'to." 27 ka na, 27, 27. Parang yung kaibigan ko sa Kuwait na si Molokoy TV, Sino? inayaan niya na demonetize, nawala yung ad niya. Talaga? Hindi siya nag-e-LS, hindi siya nag-a-upload. Kahit Matagal ko na po mag-upload-upload kayong lang siya. follow sa YT. 2 times ko lang naka-join ngayon. Talaga? Matagal ko na po kayo times. I-follow mo naman ako sa Facebook. Kung nagfe-Facebook po kayo, i-follow niyo po kaming dalawa ni Apronel. Ayan, may Facebook page. Yung pangalang Lutong bahay Lansky, ni, kung hindi ka busy, Lutong Bayan, Lutong Bayan. mga lutong bahay ni, Lutong ano kaya Rinel ka? Santos. Mga Lutong, lutong bahay Lutong Bahay. ni Rinel. Bahay ni Renel By Rinel. Santos. By Rinel Santos. By Renel. By Renel. Yun, Oo. by Renel. Gusto mong By... mag-join sa Dikit mo amin, na rin ang makipagkwentuhan ka dinikit ko, dito. Apronel. Oo, ikit ko latin. Dikit mo na rin dinikit Oo, ko kaya karat pogi ng Tarlac. Ikit mo oo. la. Mm, Ikit mo la. oo. Mm. Mag-comment ka, di ba? Lutong bahay ni Bay. Lutong bahay Lutong bahay by Renel By Santos. Rinel. Oo. By Renel. Ayan. Yan yung ano namin Facebook page, Sana kahit ano lang makatulong ko sa mga like lang, okay na yun. Panonood, okay na yun. Tsaka Ba't anong ka, FB niyo, stay idol? ka lang Ayan, kay ayan, Apong ayan. Edward. Stay ka kay Oo. Apong Edward lagi pag nag-LS siya. Dadami yung banana mo. Oo. Baka may magdo-donate pa sa'yo. Magdo-donate pa sa'yo, Lansky. Hindi ko si Gilos nakita ko siya, nung isang araw. Pero si Ice Cream Boy baka busy kasi Apronel ano siya, Ice cream. lumipat kasi na silang bahay kaya kailangan niyang Mm, kumayod. Okay, sige, mm. idol. Sige, sige, mag-comment ka lang dun, sabihin mo ako si Lansky. Ayan, yan yung FB namin ni Apronel sa Facebook page. Lutong Bahay by Renel Santos at saka Edward Lacena din. Lahat ng ano ko hindi ko naman binabago. Dapat Apronel hindi mo na binago yung ano mo, Apronel. Renel Yung, Santos pa rin yung pangalan mo. dinagdag ko lang kasi mga luto ko. Okay lang. Mm. Pag ba na-search sa Facebook Renel Santos, lilitaw yung Lutong Bayan, ay Lutong Bayan. Hindi ko alam ako po. Check ko nga. Gumamit ako ng wala na pala yung Ninja ko pala. Check ko pa yung isa. Try kong yung
Ano ba yung hindi? Ito, BBM. Meron kasi akong BBM. Try ko BBM yung talaga, Renel no? Santos. Hindi, ano lang to, Ronel, Ninja. Parang Facebook page. Renel Santos. Chakwa, tapos kung lilitaw. Renel Santos. Walang Baka yung lumitaw FB na page Renel ko. Santos. Baka yung dati Wala, kong Apong FB. Renel. Walang, walang lumitaw na Renel Santos, pero lumitaw yung pangalan ko dito na, ito nga, yung please connect to Star Sender. Ito, lumitaw yung lutong bahay. Ayan, si BBM dikit na sa'yo. 1.4, 53 likes. Ayan, okay na. Ayan, Butchok. Ayan, BBM. Ayan, okay na. Okay, sige, idol. Salamat, salamat, Lansky. Salamat, Lansky, sa yung pag ano Salamat dyan. lang, Skia. Wala na, bitlog na po rin. Hey, Busy na rin din kanya kaupo, nagpapakanila. busy la rin tao, Pinapolanel. Itang bandang gapan, itang mga bandang alauna. Wala na, Buti hindi na ako na. makalive, Pache Makanita. Hanggang alas 12 ko mo. Alas 12. Laki. Wow, hanggang ako mo 12. 12, 2 hours. Eh, Okay na ako yung 2 hours. ay naman kasi kakanta, pwede naman eh. 2 hours. O, pwede. Pache alas 12 na, balo mo na, bawal na ako magkanta. Kini, ay, Ay, nakamagkanta, hila ng papagkanta mo. pwede mo rin. Ay, 2.9 na ako, Lord. Salamat. Lumulya pa yapong magician guy. Alauna yan. Alaw na kini. Oh, Dali lang. alas 12 ka ba may? Ay, ano kang oras? Alas 10. Mm, May start. alas 10. Yan. Wala pa. Walang tao. Gabang muna tayo. Kanta ka pa. O, sige. Betlog yan. Alata mong tao po rin. Hala. Eh, wala Hala. lahat ang tao. Wala talaga. Nga. Wala niya makuya pong Judy. Kay December 6. Ay, December 6 sa pong Renel datang niya ang takini. Achune. At yun ay kinin December Makikit, 6. makikitsakan kaya ka. Oh, Pupunta lang eh. sabi na ka na ako, dapat apong idordan na kaya bedaking kay ko na. King, kuno ka rin kumuntaan. Hindi Siyempre, ko alin po naman kita lagi. Dakita na ako, no? Siyempre, atin niya kanong gamitan sa akin, eh, di, ano ang problema ka ako ita? Karela ka pa kasi itang taknang ka pa karela. Ay, ali pwede hapon rin eh. Ako pwede. Ah, maningat ka pala eh. Mm. Minsan maningat ko, siyempre, minsan mama ko ay mudrakel. Minsan. Lutong Pagod. bahay. Opo, lutong bahay. Yung ano niya. Hindi ko mahanap yung lutong, yung luring. Luring. Ay, lutong bahay. Saglit lang, kunin ko yung ano niya. Yung nga po, Ronel. Pero yung pangalan ko, nakita niyo po, Lansky. Ito po yung kay Renel Santos. Lutong, lutong Bahay Renel. bahay. By Renel Santos. Dali lang po Hanap ako ng video na medyo maikli na lang. Ito na lang. Copy link. Ito po, i-click mo lang to Lansky. I-click nyo po ito. Maraming salamat po, Ma'am Lansky. Huwag kang mag-alala, malay mo. Si Apo Renel bibigay sa iyo ng 100 soon. O, di ba? Ayan, paki-follow na lang po yung page ni Apo Renel. Ay, binaba ko yung niya, page niya. Lansky 17 vlog. Okay? Dali lang Apo Renel.
Siya datangkal niya Ayun ni ako. Kaya Coronel, Lolo. Magpainawi lolo kanya. Uling yan, matyado Mag-exercise. mag-exercise ka. Alya kanya natin yang kay, natin yang therapy. Makuya pinandit. Okey, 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 okey. Ng oras. Okey na siguro nahanap na siguro ni Lutong Bahay si ano, ay Lutong Bahay si Lansky. Makikita mo Kaya naman pala na Coronel mawala 'di na. ba kapag ano siya, kapag nag-like Mm. siya 'di ba? Oo. Maliit pa yung bahay niya. Mm. Hala, katapang mo kaya di magdikit. Halayo pa mo yakon tres magkaya. Magkubraya. Sniping. Ay, Wailami, mega shoutout sa'yo Wailami, nandiyan si ano, Wailami Apronel. Wala may mag-shoutout. Wailami, maraming salamat Wailami sa pagpunta sa bahay po ni host, ayan. Thank you. Ano lang kami, kwentuhan lang kami dito. Ate Rems, ayan. Hello, Nag-ano si Wailami. Rem, nag-ano si Apronel, nag-exercise ng ano. Walang kakwentuhan si Apong Edward kaya sinamahan ko siya. Ayan. I miss you Apo. Habang nag Ba nagpalipad ka pa, Wailami. Salamat, salamat sa palipad mo. 50 million Kumusta din na daw. 50 Wailami? million. Salamat Wailami sa 50 million. Wailami, sana makita kita Wailami. Maganda ka pala Wailami. Ay, Sa ang ganda ni ano. Wailami, parang si Oo. Joyce Hindi Jimenez. kasi hindi siya nagpapakita pero lang sa mga ganyan-ganyan yung ano niya. Yan no. Dan Hindi follow nag and please good night. Salamat, salamat po Lansky. Ayan. Wailami, maganda si Wailami, parang si Joyce Jimenez. Hindi, nakita ko lang kasi siya for sa greetings. Hindi ko nagkakamali, birthday mo ata yun o birthday ni Apong ano, Tres, Apong Inday. Tres ata? Tres ba yun? Si Apong Tres? O si Josa. Basta. Hindi, birthday mo yun. Hindi, birthday mo Okay. yun. Alam ko birthday mo yun. Oo. Ay, oo, nung birthday ko, ang ganda niya, ano? Ay, ewan ko, ba't ayaw niya Nakita magpakita ko pag siya, ang ganda niya. umaakyat siya? Promise. Mm. Nakakatumbo yung itsura niya, ang ganda niya. Oo. May asawa na si Wailami? Oo. May Tanong mo asawa si na? Wailami. Tanongin mo si Wailami. Ayan, Lansky17, nakapollow na po idol. Ayan, nakapollow na Thank daw sa you. Apronel. Thank you Thank you, Lansky. thank you. Lansky, iwan mo muna yung bahay mo bago ka umalis Lansky. Wailami. Si Wailami, laki ng bahay niya, hindi pa rin nagbabago, no? 21K. Parang Apronel, parang hindi niya workout niya. Hindi niya Grabe, taasan parang ko ano na yung, ng konti, Kuya Edward. Ito lang kaya. Apronel, nagpalipad pa siya, tignan mo. grabe Wailami. ka talaga, Wailami. Sabi Grabe niya, talaga. Apronel, grabe ka, taasan ko na Kuya Edward Hindi, seryoso talaga ako. Wag Wailami. Oo. Totoo talaga. Oo. Nakita kita talaga Maintit. nagandahan ako. 'Di ba, Apronel? Ang ganda ka talaga kaya niya. Hindi ako Oo. nambobola.
Talaga noon pa. Tapos minsan nagpapakita siya kahit walang ayos. Ang ganda niya. Yung beauty niya Maputi. hindi nakakasawa. Hindi Totoo nakakasawa 'yan, yung Apo beauty niya. Ronel. Lalong Tignan mo, mas oh. maganda daw. Ang laki ng Lalo Apo siya daw. Ronel, ang laki ng bahay niya pero hindi niya wino-workout, hindi niya ay, ako kung 21,000 subscriber ako, Apo Ronel, ay Hindi si ano lang kasi si Wailami, parang ano lang niya yan, relax, relax yan. Pang ano lang. pang Yung parang nalilibang lang siya, ganun. Hindi talaga? naman niya hindi naman niya sinuseryoso yan. May pera Talaga? yan, mayaman yan. Mayaman. Ay, Mayaman yan. Wailami pautang ng ano, 50,000,000 50,000,000 kailangan ko ng 50,000,000. Bye-bye, shoutout sa'yo, John Briley Official, mega shoutout sa'yo diyan. Ito yung pamangkin ni ano, Apong, Julie. Oo. Salamat John Briley Hindi, Official. hindi naman kailangan talaga ni Wailami Salamat, yung ano man, hindi naman siya nahihirapan sa buhay. Apo, Hmm, hindi siya nahihirapan sa buhay. talaga, Ronel? Oo. Wow. Kaya libangan lang niya yung Pilipinas siya pagbabalki. na, Ronel, hindi, sa Pilipinas ba siya, Ronel, ngayon? Oo, nasa Pilipinas siya. Dati nasa abroad siya. Ah. At saka ano siya, parang Ronel, masikreto siya 'no, masikreto. Sana kung halimbawang darating sila Apong Tres, sino pa ba? Si Koisbo, Voice sana sumama siya 'no? Oo 'no, sana Hindi sumama. kasi ano eh, may anak siya ata siya kaya hindi niya naiwan-iwan. Talaga? Oo. Wala akong Tanong mo yaman, baka Ate Rem. Wala daw siyang anong yaman, Apo walang Ronel. yaman? Hindi naman siya mayamang mayaman, pero ano naman, hindi siya nahihirapan sa buhay, Akong Edward. Ma nasa Oo. middle. Sa mukha pa lang niya. Okey, okey. Hindi, tsaka maganda yung kutis niya, Bornel, maputi. Dami di alam ni Kuya Edward. Oo, sa tuusin talaga, Wailami, wala ako talagang alam. Kasi nga, 'di ba, ano kayo, Team Diyosa, tsaka ano kayo, kaya hindi wala ako dun sa GC niyo, kaya hindi ko alam yung mga nangyayari sa inyo, kaya wala talaga akong alam. Ang alam ko lang si Wailami, yung pangalan na 'yan, Wailami. Na 'yan, 'yun lang alam ko. Pero nung birthday ni Apong Renel na birthday ni Apong Renel na nag-greeting ka, "Ay si Wailami 'yan," sabi ko sa isip ko. "Ang ganda pala ni Wailami," Ay, sabi ko. Hindi ako nambobola, Wailami, hindi hindi ako, sinasabi na parang, kaplastikan. Totoo talaga, nung nakita ko nung nag-greetings ka, maputing na babae. Kasi hindi ka nagpapakita sa mga vlog mo, 'di ba, Apronel? nagpapakita siya minsan pagka umakyat, saglit lang, yung parang seconds lang. Tapos i-ano na siya, i-close Oo, na yung ano off niya, cam. camera niya. "Bahala Oo. ka diyan, Kuya Edward. Kuya Edward, balat kayo manggi ako." Balat kayo manggi, may maaano ka pa nga sa'kin, maitim pa nga ako sa'yo, 'di ba? Wailami, salamat, Kahit naman, salamat sa pag-share. oo, kahit naman si Contres sabi niya nung siyang nag-ano dun, di ba? Siyang nag-edit. Oo, nung totoo, Sabi niya, seryoso ang anong ganda sabi? ni Wailami, sabi niya. Kasi nagbasa siya. Oo. Same lang tayo, Ate Ren. Ayan, Ay, mayaman. pero Ikaw ka ni ano, mayaman. si Wailami maganda, maganda talaga. Nung nakita ko Ilan siya, na ba yung anak ni Wailami? Wailami, ilan na ba yung anak mo? Wailami, iintriga ka na namin kung ako sigurado si Abron alam niya kung ilan yung anak mo, hindi ko ata alam. Hindi ko, I'm not sure kung dalawa o isa. Nakita ko Ay yung kung first time. kung birthday niya, kung isa lang yung anak niya, Abronel, okey. Kasi hindi ano yan, hindi mahihirapan yan sa buhay. Kasi ano, hindi masyadong magastos, mga ganyan. Nakita ko Depende na yan lang. nung, nakita ko Oh, first time kasi nakikita ko yung Butchok yan eh. Nasa baba lang. Nung nagpapalaro ata si Butchok, ah, umakyat siya. oh, Saglit pero, hin wah, siya malilimi pala yun, ang ganda. Tapos nung hindi ano, naman siya minsan umakyat, hindi naman siya hindi, umakyat siya umakyat. Baka natin si paminsan-minsan. Wailamit, tignan nga umakyat. Baka sakaling umakyat dito, Ronel. Wala naman Naki, nakakakilala kay Wailami dito. wala. Nakita ko yan kay Butchok nung umakyat siya, nagpapalaro si Butchok. Kasi dun sa picture niya, hindi masyadong clear ang beauty niya. Pero nung nagpakita siya, wah, si Luwailam niya pala yun, ang ganda.
Kaya na Kamag-anak ko talaga Ronel. si Joyce. Nakita ko talaga Joyce nung Tsinelas. birthday, nag-greeting siya. Dun ko nakita lahat ng mga Team Josa tsaka Team Puyater, na nakita ko lahat yung iba dun. Si Mylene, sino ba Ang ganda ni Wyla yung mga Mio. nakita ko. Pero si Wailami hindi ko makakalimutan. Kasi yung kumbaga parang ang nangyari, hindi kami nagbibiro First Wailami, time mo siyang kasi tumatak si makita sa Wailami cam. nun nung sabi maganda. Oo, totoo, First first time mo time. nakita sa Ilang beses ako sa umakyat cam. kay Kuya Botchok, birthday LS niya Mm. yun, Ate Rem. Medyo Umakyat siya, nagtagal ako oo, sa umakyat siya. taas. Oo, umakyat siya, nakipaglaro siya. Mm. Nakipaglaro siya. Doon ko siya nakita. Tapos yun kay Diyosa na, ayan, nakikipagbiruan na. Kay Cory, kami lahat, ayan. Pero, si Wailami, dati alam ko, kailan ko ba nakilala yan si Wailami? Alam ko sa Diyosa din eh, Team Diyosa din dati Apronal, nung Oo, matagal na no, oo, di ba? oo. Nung, Oo. di ba dati pumunta ako kay Diyosa, tapos nagano ako nun, nag-ayuda ako ng tig 10-10, naalala mo yun? Oo. Pero ikaw Apronel, hindi kita masyadong kilala noon. Ay, taga Kapampangan ka, may Kapampangan dito, sabi ni ano, Diyosa, kaya ikaw yung nakilala ko noon. Do'n, Oo. tuloy-tuloy na 'yun. Tapos si Wailami, nakilala ko din si Wailami na malaki na 'yung bahay niya talaga do'n. Do'n ko din nakilala kay Diyosa. Kayo naman 'yung una kong nakilala, Ate Rem, sabi naman ni Wailami. Oo, nakilala ko si Wyla kay Butchok. Lagi kay Butchok yan. Suki ni Butchok yan Ah, dati. Oo, ay kay ibig sabihin Butchok. si Oo. Butchok at saka si Wailami matagal na silang magkakilala. Oo. Ibig sabihin, Lag, long year na 'no? Kaya pala, ibig laging sabihin na kay magkakasundo Butchok lang ni yan Butchok. eh. Oo, lagi ko nakilala ko siya Okey. kay Butchok. Tapos yun, Okey. si Butchok napunta na kay Diyosa. Ayun, pumunta na si Diyosa kay Butchok. Ayun. Mm. Yung ano na, lumapad na yung mga, lumaki na yung pinupuntahan namin. Lumawak na. Nag-expand Oo. na lahat 'yung mga ano niyo, 'di ba? 'Yung mga Si, oo. nakakilala niyo. Pero Apo Rodel sinayang niya yung channel niya, Apo Rodel sayang. Kung ako yung channel ko yung 21,000 ay magba-vlog ako ng magba-vlog, content ako ng content. Baka dadami pa lalo yung ano ko, Apo Rodel 'no, subscriber. Eh, baka walang nakaka-time si Wyla mag-vlog-vlog eh. Oh, 21,000 yung subscriber niya. Bigay mo na lang sa amin, Wailami, kung hindi mo ginagamit yung channel mo na 'yan. Diyos ko Lord, ang dami niyan. Eh, sabi ko sa iyo kay Wyla, ano lang yan, yung parang Parang libangan. pinaglalaruan lang niya Wailami yung mga whitey 'no, Apo Libangan, Rodel? O libangan libangan yung pero pan, kung tayo lang, Apo Ronel, seryosohin ko yung 21,000 na 'yan, palalakihan natin 'yan. Gagawa ka ng content na medyo patok. Pero sayang, Apo Ronel, yung kay Wailami. Bago lang ako yung nun ano, sa ganitong LS. Ilang araw pa lang ako nun kay Kuya Butchok. Story nun kasi nag-live yung Pinay sa Nepal, ma-vlogger dun. "Nakilala ko kayo, yung Daddy Dave." Sabi niya, "Punta ako." Sabi ni sabi ni Wailami. mm, sa Nueva Ecija si Wyla Yun. eh. Ate Edward. Ano ba siya lang? O magkalapit lang pala tayo, buti Apo Ronel nung nung umuwi ka hindi siya pumunta. Nueva Ecija lang Busy pala. siya. Busy kasi yung Busy. anak niya, oo. Tapos kay Daddy Dave, napunta kay Inday Combate. From Inday Combate to Kuya Butchok, Kumbate. sabi niya. Oo. Yun. Kasi si Inday Kumbate tsaka si Butchok, magkaano yan. Magkagrupo. Hindi naman yung lagi si Butchok kay Inday Kumbate. Ah, kaya dun sila pumunta. Dun kumbaga parang Oo. ano na, expand na 'no? Oo. Kami kasi Kaya dati pala. may grupo kami. Kami na lang dalawa ni Butchok ang ano, ang dun sa grupo namin. Si Adventures Girl hindi na masyado. Al Carlos, mega shoutout sa'yo, Al Carlos. Ay si ano 'to, kilala ko 'to. Oy, kilala Si kita. Si si Kong Ate Al. Maral. Si Kong Al 'yan. At may naano na Oo. naman, Kong Al Carlos na naman ni Laguna. Ay, kapag ang Diyos ko magpa-sexy. Oo. Nag-ano din siya, Bronel, nagpapa-sexy. Ay nakipagdikitan ako kay Kuya Butchok.
Butchok. Tapos hindi ako pinapansin ni Kuya Butchok, tawa ako ng tawa, sabi niya laki daw ng bahay. Oo. Hindi, alam mo Wailami 'pag ganyan yung malaki ng bahay mo, hindi ka didikitan yung iba, hindi ka didikitan. May yung iba magdidikit sa'yo, pero yung iba hindi nagdidikit kapag malaki yung bahay mo, "Ay hindi ako babalikan niyan." Yung iniisip ng tao gano'n sila, eh. Ni Oo. Apronel. Oo. Oo, kaya yun. MLSO, kaya yung MLSO yun yung pinaka-ano ni Oo. Kong Al Santos. Andito ako mag-exercise ko. Ayoko magpakita Wala naman baka yun sa'kin. Pero nag-stay ako dun kay Kuya Butchok sa games niya, nag-e-enjoy lang ako sabi niya. oo. Kaya Alam ko pala. binigay niya yung alam mo yung napanalunan niya, binigay niya sa kasama niya sa bahay. May katulong yan. Talaga? Oh, Oo, parang ata binigay niya sa ano wow, niya. pa-sexy. Ronel, pakita pakita ka daw, pa-sexy ka daw. Pasulyap ka, palayo, malayo. Ayan, oh, ayan si Ronel, oh, sexy, oh, sexing-sexy, oh. Ang waistline po niya guys 24, 39, Tumaba nga at eh. saka tumaba na daw si Ronel. Ronel, takpan mo na baka makita ni ano 'yan, ni bodyguard. Mapalo. Mapapalo Mapalo tayo. tayo. Oo, alam mo naman yung bodyguard natin baka mapagalitan tayo. "Wow, pa-sexy-sexy ni," sabi niya. Oh, 'yan. "Kong Al, kini naka-Kong Al, ami-miss na naka-Kong Al. Wailami ba't hindi ka umakyat? Gusto ka namin makita ulit." Wailami, 'pag, ano ka Nueva Ecija ka lang pala. Nueva Ecija ka lang. Tarlac lang ako ano, Wailami. Anong waistline? Ano daw waistline mo, Bronel? Di ko na alam kung ano yung waistline ko. Hindi, kuha ka ng ano, Bronel, kuha ka ng Parang 26. 26 na. wow, Malaki sana na yung all waistline. 26. Sa 26 20, daw. 26? 26 yung waistline mo, Bronel? oo. Talaga? Sana all 26 na, eh. Sexing sexy. Hindi na kumakain si Apo Ronel. Ay, kumakain ako, tumaba nga. Kaya nga, ini-start Konti ko lang. mag-exercise. Konti lang. Wailami, maraming salamat Wailami Kaya nga, Ayan, may pandagdag na ako dyan sa ano mo. Ano pa yan? Wala na. Cut off na ngayon katapusan. Ano na to? Baka sa January na tumawag to. ka Sa naman niya. January. Oo, wala na yun. Ubus na. Alam mo naman. Ang dami kong binili. Oo, Di ba? nag-grocery ka. Pero kailan Oo. Ronel? Gusto ko si Ronel pag nagsasahod ako, may nakikita ako. Ayoko yung wala Oo. akong nakikita sa sahod ko. Yun ang gusto ko. Kaya yun. Ay, at si Hapon Julie. Mega shoutout Hapon Julie Flores Fran. Usuglo family. Mega shoutout po Usuglo family. Ayan. Apon Hapon Jolik Julie. yan eh. Hapon Julie, I know you are busy right now because you flying and argo-argo sa mga damit-damit, di ba? Busy na kanya Hapon Julie kasi makone yan. Mag-impake na kanya Malay magsali-seling ko, kain na. malay mo, baka hit yan. Pwede naman mo kaya Hapon Julie. Pag busy. Pag busy yun, balo kayo yan eh. Tita Julie, mega shoutout sabi ni Wailami. Hapon Julie, Kalaguna pa lang Wailami. Malago yawong apong ni Si Waylon Wailami. ano, nakakaintindi siya ng Kapampangan. Tumira siya bang sa Angeles. Talaga? Oo, Oh, nakakaintindi siya. Sa Balibago ata ang sinasabi niya. Nung ano, yung noon. yung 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 asawa niya? Hindi siya. Parang tumira siya sa Angeles, Balibago ata. Kaya Balibago. alam niya yung Angeles tsaka Balibago yan. Nakakaintindi siya ng Mm. Kapampangan. Ng MLSO konti. Wailami, sabi niya Apong Julie. Kumusta, kumusta, kumusta? Ay, alis na yan si Apong Julie. Pupunta na siya ng ano niyan sa Pilipinas sa December na. Malapit na sa December's first week ng December. Ay, ano pala ngayon? December 1. Ay, wala pa 2030. pala. Hindi pa lang, 11 pa 30. lang sa atin. 11 pa lang nga, Brunel. 11:01. Pag 12 na, December na tayo. Ayan, Chuy Kong Al, MLSO, Wailami. Wow, wow Lami. Aba, pinalitan niya yung Wailami, ginawa niyang wow. Yapong Kong Yung Al lami talaga, kasi kay Kong Al. masarap, Apong Edward. Lami, masarap. Okay, okay, okay. Pero ang galing, Ah, ang galing niya magana ng mga words, no?
Wailami, enjoy your vacation, Tita Julie, sabi naman ni Wailami, ayan. Mag-exercise ko akong Julia, bisang bakit po tayo. Matalo ko. Patapal mo rin ng bodyguard, alam niyo na yung bodyguard. Ayan, sayang, sayang. Ayan, wow, Walami, ayan. Mig-live ko mapong Julie. Ayun mig-live kong pasibayo. Sabi na nga po Ronel, pag hindi ka na mag-live malambat, din nakapunta lang din tao, nga po Ronel, kaya mig-live na ako. Kaya, dati kada kaluho. Ang Enjoy dami your ako, vacation, Tita Jules. Wapin nginila na pong Ronel. Kong Al Carlos, sana MLSO. Ayan, Pailami, kung hindi mo na ginagamit yung channel mo, bigyan mo kami ng banana. Tigano kami ni, kung Hindi 21,000 naman yun, pwede nga. Hatiin mo. Hindi naman pwedeng pamigay yun. Napong ano. Hindi kunwari lang nga po Ronel, ikaw naman nga po Ronel. Di ba? Ano lang yun, parang sayang, no? Ay, Kung alam, sarap isda siguro, naman. no? Ikaw Al naman, malambat na ngayon hindi niya masyadong hindi na masyadong nagbibisita, baka busy siya si Apong Kong Al. Apong Julie, busy ka na eh. Sabihan mo kung busy ka Apong Julie eh. Kanta ka kayo na maglambada ko habang makanini ko sulod. Ate Rem, hindi ko naabutan LS mo pero sinisilip ko, sabi niya. Madalang ako Okay lang yun. mag-LS while music yung Hindi, LS yung ko. LS mo lang Apo Ronel, sabi niya, yung LS mo daw. Oo. Hindi daw niya abutan Music. kasi sumisilip lang daw siya. Music LS lang kasi ako dahil nga may work ako. Yung ako nag-LS na nagpapakita na umaalis kasi alam mo na si Lolo. Maya-maya tumatawag. Nakakainis. February pa ako maging malaya. Ibig sabihin February ka palang mag-LS ng matagal na Apo Ronel. Oo, kasi ano siya, babalik na sa Kuwait. Pupunta pa kami ng London kasi January eh. Pupunta pa kami ng Oo, London. yung ilang buwan yun, Apo Ronel? Ilang buwan yun? 3 weeks lang kami doon. 3 weeks lang. February 21, busy Busy ka pa, Alina. No, wala na ako noon. Ay, wala na ako noon. Wala na siya. Wala na siya. Okay, pwede tama Oo. po Ronel kasi birthday ko February, di ba? O Oo. kung sakali man. Ang dating gawin, last Sky, di ba? Oo. Last year. Aparting kanta, aparting palaro kanita. Ayan. Oo, yung music lang. Minsan nandun ka din. Hindi ka uuwi pala, Ate Rem. Hindi ka daw uuwi, Apronel, Hindi. sa December. Hindi. Hindi pinayagan. Hindi ka talaga Hindi pinayagan. kasi andito si Lolo, hindi ako pwede. Kung wala siya, pwede ako. Di ba pupunta pa nga Okay. kami ng London sa January. January 15. Apronel, buti hindi ka na lang umuwi ng February. Ay, ano pala? February. January. Di ba January wala na siya? O pwede ka na umuwi ng Andun. January hanggang February ka. Hindi, andun January. Alas kami ng January 15. Pupunta kami ng London. Hanggang February kami doon. Tapos February February 6. Babalik na ako dito. February 6 hanggang Wala na noon, wala na si Lolo. Andito hanggang na ano ako. yun? Hanggang ilan? February 6 hanggang February Kailan 28, darating? mga ganyan. Kailan darating si Lolo? Oo. Mga 6 months bago siya dumating. Ilan? 6 months. 6 months? Apronel? Oo. Wow, ang tagal. Baka Uuwi ka babalik ng na yun, Pilipinas noon, Apronel, kahit mga ilang buwan ka lang. Ay, gusto ko mag-ipon muna. Hindi ka pwedeng umuwi nun. Pwede, kaso wala na. Annalisa Vlog. Ma'am Annalisa Vlog, long time no see. Kumusta ka na, Ma'am Annalisa Vlog? Long time no see. Kumusta Pero ka sa na, Ma'am susunod, Annalisa Vlog? pag susunod pag-uwi ko, magkipagkita naman ikaw sa akin. Kahit sa Oo Angeles naman, lang. Wailami. Oo. Hindi, kahit anong Angeles. Kahit Tarlac lang, Apronel. Tarlac lang. Sabagay, parang di malayo. Ano? Parang hindi siya malayo. Sigurado yung Metro Town niyan, si Wailami. Alam niya, okay, SM Tarlac. Ma'am Annalisa Vlog, long time no see. Kumusta na po? Annalisa Vlog.
kahit nga sa Angeles at saka Balibago, alam mo yun sila ay lami. Long time no see eh. Mm. Dali Ano lang. niya kay Julie? Oh, siguro maka-BGM mo ganyan. Ay, alam mo kaya yan, busy ka kanyan yan ha, Pronel. Kasi Naghintahe atil na dakal siya. na transaction mo rin yan. Tsaka naghintahe na yan. Siguro, or ay kanyan yan, busy ah. Yeah, kung Marie Chris, sa trabaho pa siya. Kung wala lang sa trabaho, yun aakyat. Pinanangal do ako. Basta po rin Julie, kanin bahala na eh. Busy niya kanyan yan. Dali lang. Bali, kung gano'n nung magkikit siya kaya kayo. Pag nagtayata ka nga po hindi, magtana ka rin. Apo ni Edward. Ayan, Kapogi, sabi niya, shout out. Wailami, Ate Rem, gusto ko din kayong makita, sabi niya. Sa susunod, Muang why lami? ni Annalisa Vlog. Ito, matagal ko na rin kilala to habang Annalisa. si Annalisa Vlog na sa kabilang team Kung gusto mo, why lami pa ako. pag-uwi ko, Ah, puntahan ka namin, kami ni Apo Minday. Sama namin sa oo, Tatlong siya po rin na tuloy kayo. Diba? Mm-mm. Ano lang to, live lang to. Salubungin lang natin yung December 1. Kasi magdi-December niyan dito sa Pilipinas. Ano na? 11:09. 11:09 na. Anong oras na ba sa Pilipinas? 11. 11:09. Alakat ng singer eh. Kaya nga eh. Ay, Diyos ko, ang hirap magpa-sexy. Ay, Lord. November 30. Hanggang 30 lang yung November. Wailami. Mm-mm. Mamaya November 30. na December 1 na. November 30 ngayon. Ibig sabihin sasalubungin lang yung December 1, o di ba? At least may salubong tayo ng December 1. Oo. Busy. Sinong busy? Super busy palagi kaya lang napadaan. Okay, salamat sa padaan. Analisa vlog. Dali lang. May sakit kong mata. Ayan, kung busy kayo guys, okay lang okay lang po Kung busy kayo po sa no problem. Buhay-buhay. Na lang naman. Oo, pag busy tambay, no problem. Namimiss ko si Ate Rem, wala kay Diyosa eh. Pronel, sagutin mo yan. Busy that time pag oras na ng kagaya niyan. Wala ka daw, namimiss ka daw niya kasi wala ka daw kay Diyosa. Kay Baka Diyosa. busy si Apronel. Oras ng ni Lolo nun, pagkain niya. Apo.
Oras ng Hmm? lunch ni Lolo noon, oras ng lunch. Tapos matatapos lang ako yan pagka mga alas 3 dito. Yon, 2 oras yung ano ko noon. Sabi po sa ex mo, Ate Rem, sabi niya. Na? At saka hindi nag-LS si Lamin eh, ha? Ronel, hindi siya Hindi nag-LS. nag-LS si Violet. Hindi siya nag-LS. Dati noon, ano, meron siya yun eh, ano, At music saka, ba yan ng Wailami? speaking pala po Ronel, Oh, speaking pala ay Apong Banji, lalaga akong Banji ngayon eh. nagtatrabaho si May reply Banji siya, ng, may kaya, oo. may, Eh kasi si Banji, hindi rin may siya something niya nangungusolusyon. kutis ngayon eh. May stress. Hindi kasi, Wow, hindi na kasi nangungusolusyon si may mama Banji. siya. Dati nai-stress siya. O, nai-stress siya sa ano niya, di ba? Hindi umuwi. Oo, Ngayon, inayaan na niya. Di, alam ko yan. Alam ko yan. naka, oo, nakahilinga siya. At least ano siya Nagtatrabaho na ngayon, siya. ano na siya ngayon, ah, batang-bata na. Nakita ko nga yung mga post niya Batang eh, bata. ano na siya, batang-bata na. Eh, Mm-mm. naging at least papaano, i-update niya pa rin yung YouTube niya. Tama. Tama na. Tama naman na gano'n na. Ano bang tawag doon? Na pag after niya, di magpaganda siya para at least, di ba? Sabihin ng ex niya, Mm, ito yung sinayang mo. Huwag kang magpa-lotion. mm, tama. Eh, nag-ano siya eh, yung nag-work siya ngayon. Oh, wala nang iniisip doon sa asawa niya. Kaya, ayun. Mm, Yan. wow. At saka mag-enjoy na niya pong ay susungaya po Ronel. Nakakabata yung hiwalayan. Nakakabata daw Ito ba yun, yung hiwalayan sabi ni ano, ni Waida. Waila? Sa po sa siyempre Totoo mahirap, di naman ba? yan. Totoo yan. Totoo yan. Nakakabata. Kasi wala kang iniisip. Iniisip mo lang yung anak mo, o iniisip mo lang kung paano ka mabuhay. Ayan. Ganun lang iniisip mo. Sabi niya, go, glow yun si Sis Banjeline ulit. Oo. Ano siya ngayon, pumuti. Nagpaganda siya ulit. At saka si Dati Banji palaban naman yan. yung kasama niya yung asawa niya, ay oo, palo yapong Banji. Nang minta ko kimbaleda apong Renel, ay Oh, ay na ako peboren. Pekanan na ako apong Renel. Wala may antik oh kaya kayo. maano si Ba? Pekanan na ako kanita Oo. abang minta na ako baleda eh. Oh, Kitang dati dang bale, pekanan na ako kanita, ngayon, nakasingulam da kanita. Kilawin. Pekanan na ako. 3 million, salamat 3 million dyan. Malapit na rin tayo mag-end dahil ano ba, meron pa tayo ano Ronel, 44 minutes. 44 tatlo lang minutes. yun nandyan. Oo, nandiyan si Wailami, si Usuglo. Akala ko umiiyak si host. Hindi, masakit yung mata ko. Ito, ewan ko anong masakit. Bakit masakit yung mata ko? Siguro ano to, sa laptop. Umiiyak ako, iniiyakan ko yung video na wala. Ang ganda ng effort namin doon na wala. Diyos ko, ang hirap ano, Masakit mata mo kaya. After na, masakit ko kanina mata na, kaya ka na. Wata, akit na yung bodyguard dyan. Ay,
Palmuran na ako. Palmuran na katao mo. Buti na lang walang masyadong tao ngayon, walang masyadong tao. Kung Wala, nandiyan tignan yung mo, mga ano, yung mga pinanisan ko. kapangpangan na ano, mga kapangpangan na malilibi, ay patay tayo diyan. Ay, mag-uupa kama ko dun, maano tayo. Oo. Tumatawa si Hindi Wailami. siya. Wailami, akyat ka nga Wailami, tsaka si Usuglo. Ba't hindi kayo umakyat para naman makita ko kayo in ano lang, kahit sa ano lang, live stream lang. Ganyan kayo. Yung Actually, bodyguard, lang, naku po, oh, baka masilip ka. Oo, yung bodyguard, ay patay tayo dyan sa bodyguard. Diyos ko, yung bodyguard. wala, busy yun while kami nasa work. Okay. Apong Edward, parang wala Hmm, akong narinig. Nakakala ko nakamute ka. nakahiga na ako, lights off, kuya. Ganun ba? Okay lang yan, Wailami. Mag-lights on ka ulit. Napakadali lang yan. Lights off mo. Para makita ka namin, mag-lights off ka. Mag-lights off. Mag-lights on. Ganda naman ng Hindi, shape niya. umakyat siya. Oo, ano daw yung Always, shape ano, niya, Pronel? 26 daw, yung waistline niya. Waistline niya 26. Ako dati, waistline ko dati noon, 28. Ngayon ano na, 32. Tumaba na ako. Ako, gusto ko laging mataba. Tumaba ako. gusto mo Ayoko ng talaga payat. mataba. Ayaw ko, Pronel, ayoko ng papayat. Gusto Payat. ko yung katamtaman na katawan. Oo. Yung, di ba yung gusto kong katawan na, sing ano niya. Sino ka ba? Wala pa ako namimit sa mga vlog. Ay, si ano, Si si Top J, medyo mataba si Top J. Ayoko ng gano'n taba. Maliit kasi Si kitabi. si chubby siya, eh. Sino pa kasi? Yung kapatid niya, chubby din yung kapatid niya, eh. Maliit kasi si Dad. Top Si J. Diyosa naman kasi matangkad si Diyosa kahit medyo Oh, si chubby Diyosa siya. naman matangkad siya na medyo mataba Oo. din. Pero hindi Ano maano siya, sa kanya eh. tambuhala. Ay, baka pagalitan ako ni Matangkad Diyosa. siya. Tambuhala na malaking ano, Kaya mataba siya. hindi masyadong pangit tignan si Diyosa. Kasi matangkad Oo. siya kahit mataba siya. Hindi naman siya actually matabang mataba. Chubby ba si Top J? Oo, Oh, maliit oh, siya. oh, ano siya, maliit na mataba si Top J. Sabi nga ni Top J Abronel, puntahan daw niya ako. Sabi niya, "O sige, walang problema. Akong bahala sa pagkain," sabi niya sa akin. Sige, sige, walang problema. Punta ka lang dito, walang problema. Welcome na welcome ka Oo. dito. Sabihin mo lang kung kailan. In case man, edi papaluto ako ng ano, ng Masarap mag tinelang. masarap magluto yung mama ni Sinampalok ang Apong manok. Edward. Yung mama ko, Yung sisig. Oo, yung sisig. oo. Yun ang masarap. Kasi Ronel, yung kapatid ko, alam mo yung kapatid ko, 'di ba, yung medyo Mm. bato ang bahay. Yung sa harap mo, Mm. yung harap natin Oh. na pinag-live natin, bahay nila yun, Oh. bato. Mm. Tapos Mm. ano sila Ronel, nag-aano sila ng baboy sa palengke. Ah, Inaanong ko rin, porkero. nagtitinda. Oo, nagtitinda Oo. sila ng baboy. Kaya minsan may mga natitira silang baboy na pangsisig, mga ganyan. Kaya ang Mm. ginagawa nila, yun ang nangyari. Mm. Kaya minsan kasi Ronel, minsan ulam nila baboy, baboy, baboy. Minsan nakakasawa din. Ako, di ko masyadong mahilig yung baboy. Gusto ko pa ngang ulamin yung gulay, abro. Ronel, Isda. daming abro. Abro. Oo, yung, O oo, yun, yung, abro, tuyo, yan. Buri ko pang ulaman yan. Minsan makanita, tinapa. Pero ayoko masyadong makakain yung babi. Depende sa sa pagluto. Kung masarap yung, halimbawa, sinigang. Ikaw, Ronel, ba yung pinakagusto mong putahe? Mga ganong baboy, mga sabaw. sinigang. Sinigang at saka nano pa, adwa, sinigang at saka nano. At saka ano, yung sisig yan. Hindi, O yung kaya may sabaw. Yung may may sabaw, sabaw. like sinigang, tapos tinola, Sinigang mga at saka gano'n. ano, no, hindi naman pwedeng tinola yung baboy. Ano sinigang at Hindi, saka hindi, sinigang sa I mean bayabas? lahat, hindi lahat na Ronel, yung mga gano'n, yung karne, Sinigang basta bayabas. karne.
Ay ano yun, Bulang nasingaw lang. ko rin. Bulanglang. Ay manyaman mo Masarap rin yun. 'to, Ronel. Masarap din yung bulanglang, sabaw lang sa akin sa baboy host. Bawal yung baboy sa'yo, suglo? Ako naman actually gusto ko lahat, eh. Gusto ko yung sinigang sinigang na baboy, yung gusto mo, Ronel, ano yun, bulanglang o kaya ano, Oo. papaitan. Yun ang gusto ko, papaitan. Tapos may sili, yun ang pinakamasarap, papaitan. 'Di ka kumakain O ng kaya yung papaitan, eh. ano, Ano? kumakain ako ng pinapaitan yung dinuguan pero bituka yung ano, dinuguan. Basta perito. Yung bituka mo nga po Ronel, yung dapat yung bituka pong Ronel nakaprito yun. Hindi masarap 'pag ano yun, hindi siya prito sa dinuguan. Um, Bawal na yung iba kasi host. pinakukulo lang. Okay. Pinakukulo lang. Muslim pala. Pinalalambot. Bawal pala si ano, Muslim daw yung ano niya, asawa niya. Hindi, Pero sabaw lang. sinigang na manok, sinigang na bangus, tilapia, puwede 'yan. Masarap 'yan, tapos lagyan mo ng kangkong, sili, Oo. masarap 'yan, promise. Lechong Oo, kawali, yan, lagyan mo ng ano, masarap. ta's lagyan mo ng gulay, lagyan mo ng okra, lagyan mo ng, Sitaw, sitaw, ay sarap nun, tapos lagyan mo ng pamaya, sili. Oo, oo, sili, yung sili na maluto, green. yung kulay red na red, ay tapos magkakamay ka, dikdik me ketang kaya, patis. Ketang yung ginamit ko dati na ano, parang yung sa Oo. tinapa, pindikdik ya makanyang tangkayo. Meta ka mo Tinapa. labang mo ring viewers. Oo, tinapa talagang. Hindi ko Manyaman na maano Pronel. yung tinapa. Oo, hindi ko mare-refuse yung tinapa. Pag tinapa, talbos na kamote. Maggamat Tapos ka may Pronel, talong, tapos lagyan mo nakakamay lara, ka. hmm, Sarap. alang kaita, alang diet. Wala, ulang diet, ganyan ang hula. Pero Nasisira yung diet ko. Pronel, kapag seryoso kang kumakain, hindi hindi ka makakakain ng marami. Pero kapag nagkausap-usap kayo, yung parang may kasama kang halimbawa, "Atsuya pala yapon diyam. Bakit yung niluto ko litsong kawali hanggang ngayon hindi Pampanaluto. makain?" Apple Atsuya pala Jen, yapon medyo diyam, shoutout. pakiramdam eh. "Apon diyam, Apple Jen. breme nga kit yapon Ronel, apon Ronel." Mag-reveal na kina Ronel, Ay sus. palawutan. Ayun 'no, Apple ka-sexy na nga po Ronel, Jen. oh. Oh, sexy na nga po Ronel, 26, 38. Yun daw yung waistline niya, 26. Apple Jen. Kumusta? Ayan nga pong Ronel. Bawal niya pong Jem, bota atin niyang bodyguard. Diyos ko, palmuranda ka tamo. Bakit yung niluto kong kawali? Asan kayo usuglo? Sabi naman ni, sa Turkey daw siya, sa Turkey. Apo Ah, Ronel, sa mega Turkey. shoutout sa'yo, sabi niya. Yan. Apple Jen. Apon diyan magpakay ko mo hanggang 12:00 kasi abangan mo yaming December. Tapos kaya rin nahinimag yan na ako. Ang, ano ba yan? Ang hirap magpa-sexy Apple Jen, oh. Pinawisan ako. Ayaw lumambot ng kawali. Bullshit. Wala ako sa seryoso Oo, sasabihin na talaga. ano, oo, Oo. lechon kawali ngayon pala yung kawali pala ayaw lumambot. Oo, yung kawali, di ba? Kahit anong ano yan, hindi lalambot. Ay hindi talaga lalambot yung kawali. Pero yung Oo. lechon, ano yun, lalambot talaga yun. Oo, Matigas matigas yung daw ang kawali. kawali. Ayan, oo Ah, nga. Apple Jam, ayan si Wailami, ayan. Taga, ano yan. Maganda yan, taga Apple Jam. taga-Angeles. Pero nasa ano siya ngayon, Nueva Ecija. Hindi Ayan, niya Joyce bahay yan. Jimenez. Nindiyan niya ano yan, ni Wailami yan. Laki ng bahay ni Wailami, nasa 21. 21 Oo. mil. Rest lang ako ng konti, ayan. Mag-sit up na lang Yan. ako. Usuglo pala. Dikit niya pala ni Jam Builder pala ni. Oo, Wala dikit na tayong yan. customer. Wala tayong customer na ano ngayon.
madami. Kaya yung ibang customer natin busy pa sila siguro or, May may work. trabaho pa. Sabi nga niya po, Mary Chris, kailan daw hindi daw nakahabol sa atin. Oo. Si Apong Jem, siya yung first customer ko kanina, sabi niya, ang daming upuan. O, Apong Jem, ako bakit maggulong-gulong ka kaya? Sabi na, hindi magandang pangalan, Wailami. Eya Manyaman. Hindi daw, Wailami, ikaw nang bahala Oh, dyan. Wailami, anong exercise na ginagawa mo ating rep? sabi ni Wailami. Aerobic, ano lang, Wailami, kahit nasa bahay ka lang, maliit lang yung space mo, pwede. I-search mo lang yung aerobic exercise. Aerobics exercise. Yung pa ano-ano ka lang, yun. Tapos nag-weights ako, sit up. Warm up muna ako kasi matagal akong hindi nag-exercise. Tumaba eh. Lumaki yung puson. Lakas ang bencho na yan yung waistline mo. Bisaya yay Bin, Wailami. Bisaya ka daw, Wailami. Sabi parang ni yung Apong lolo Jem o Builder. tatay niya, ano ata, nasa Mindoro ata. Ewan ko basta ganun. Ewan ko kung mama niya o tatay niya. Ganda ng shape mo ulit. Tumaba ka ulit dito sa Pinas, sabi niya. Actually, sa Pinas, hindi ako tumabaway lang. Nung bumalik ako dito, wala na akong exercise. Sa Ayan, 4 Pilipinas, may million. treadmill. Oh, may treadmill Salamat sa ako, 4 pero million ha. hindi ako Hindi mo man nag-exercise. ginagamit, Pernel, hindi mo man nakikita ginagamit mo yung treadmill. Sa Pilipinas, isang beses lang. May treadmill ako Oo. doon. Isang beses lang. Ganito. Oo. Asawa ko dapat mag-exercise, kaya lang pagtapos mag-exercise, kakain na naman ng madami. Yun lang ang mahirap. Oo, yun ang mahirap. Kasi Kailangan, ano rin, masarap kumain. Masarap kumain kailangan, talaga. Oo. kailangan din, Pero ano ba, baliktad, mahirap. baliktad Apong Ronel, yung mga Oh, matataba, malakas kumain. Pero yung mga papayat, mahinang kumain. Totoo, ako siyempre, naniniwala ako dyan. Si siyempre Apong Jem, kasi, hindi naman malakas kumain yan. Ha? Apo siyempre Ronel? naman kasi, Apong Edward, yung malalaking katawan, madaming space yan. Yung payat, walang space sa Ah, tiyan. okay. Kaya pala. Yun yung Meron difference naman niya. payat na malakas sa kumain. May payat na malakas. Meron naman na chubby na mahinang kumain, pero ano pa rin dahil sa genes nila yon. Okay, okay. Nasa ano pala nila, nasa lahi nila, no? Oo, O siya, minsan. sabi ni Apong Jem, bawi pagkatapos kumain. Diet nga daw, 113 kilos. Malakas. Yung 113 kilos, ano din yun, mataas din yun. 113 kilos? 13. 113, 13, oo nga, 113. 113 Hmm, kilos yung taas asawa niya. nun. Oo, mataba. Baka matangkad naman kasi yung asawa niya. Ako kasi maliit lang Oo, ako Turkey dati. siya. Turkey siya Apong Ronel. Turkey siya eh. Kaya Ah, sigurado. Turkey siya. Oo, Oo, oo. yung mga payat na iba, grabe, nangunguya, 20 times bago totoo yun. Wailabi, Bisaya ka daw, sabi ni Apong Gem Builder. Sabi ni Apong Gem Builder, Wailabi, Bisaya ka daw. Yung mga payat, iba, grabe, namumuya, 20 times bago Oo, totoo yan, naniniwala ko dyan. Yung ibang payat, Apronel, yung mga ibang payat na, Mm. yung mga arte, Diyos ko. Ikaw, tapos ka nang kumain, sila hindi pa. Malakas akong kumain na pong Ako din, Edward. malakas Malakas din din. akong kumain depende Tignan mo sa nung papagluto. nakikikain ako sa inyo, di ba? Talagang lakas kong kumain. Ay, sabi ni Apong Jem, nasa metabolism nila yan, Oo. payat man o siksik. Talaga, Apong Jem. Totoo yan. Kung malaki yung Ako bito nga ka, naging kung malaki. 52 ako ngayon eh. 52 and a half. Dati 50 lang ako. Tumaba ako. O ngayon, pilan na? 40 plus. 52. 52 pa Ay, ako. Apo Ronel, diba, nung pumunta ka sa amin, marami kang nakain. Alam ko marami kang nakain. Si Mm. Apong Jem, mahinang kumain yan. Kasi nga, ewan ko ano nangyari, nagmamadali sila nung time na yun eh. Mm. Kaya, hindi nakakain na maayos yan si Apong Jem. Nakita ko. Ay, ako na-enjoy ko yung pagkain ko. Talagang Oo, kayo nila apong, Apong Inday Mama apong, Vlog, 'di ba? tsaka yung Banji. Banji. Si Apong Jem hindi niya masyadong na-enjoy kasi nga
Nagmamadali silang time na yun Nagmamadali kasi sila, oo. May busy mga sila nung kasama time kasi na yun. siyang marami, kaya Oo, may kasama sila. kung siya lang at Linmar, saka mega shoutout po. Ayan. Ano po, Ronel? Linmar, kung salamat sa siya lang tusok mo. kung siya lang at saka yung asawa niya puwede silang mag-stay kaso may bata, may mga kasama. Oo, yun lang ang may kasama sila kasi baka may busy, mga ganyan. Mm. Melaso po sa lahat sabi ni. Ayun lang, Ma'am Linmar, kung gusto mong kumakyat, pwede kang kumakyat dito. Ma'am Lynn, Walang mega problema. shoutout. Andiyan Pwede si ka pa namang Uslog 'no. kumanta. Oo, pwede Si ka pa namang Uslog 'no, kumanta. lalaki ba? Babae siya. Yan, si Babae? Usuglo, nakilala ko yan sa Facebook page. Kaya ano siya, Dikit parang dikit-dikit sub lang. Ganun kami. Follow lang kami sa Facebook page. Kaya nakilala ko si Usuglo. Usuglo, meron palang si Renel Santos, meron siyang Facebook page. Mag-ano kayo, FB page. dikit-dikit kayong dalawa. Anong tawag doon? Follow to follow kayong dalawa. Sila pala yung pumunta nung ibang vlogger nung nandiyan sila Ate Rem sa inyo. Apronel, ano daw sa inyo? Kina Apong Edward. 'Di ba Hindi, parang sa nakita mo amin. oo, Oo, sa nakita amin. rin yun parang saglit pinakita mo sila, Apong Edward ata. Parang nakita Oo. nila. Oo. Oo. Oo, nandun si Wyla May nun eh. Dati ano yun? Ano na, Apronel? Ay, Nandun si Bala ka, tatantanan ko na eh. Oo, oo. wow. Namig-live kayo pala pig-live yung kanina, di ba? Oo. Nang Mm. migkanta kayo ang pontinera kayo kanta kayo ni King Oo, Studio dun sa Tag ano po. mo, diyan mo sa studio. Oo. Kumakain kayo. Oo, nung Mm. kumakain sila nun ni Apronel, di ako masyadong nakakain nun. Kasi kapag May bisita ka. may bisita ka, hindi ka makakain ng maayos talaga. Pero kapag ikaw yung makikikain sa ibang tao, mabubusog ka. Mm. Na-follow na kita sa FB page mo, co-host. Na-follow ka na daw, Apronel. Wow, thank you. Ewan ko kung anong, usog lang mag-comment ka na lang kay Apronel Santos, yung ano niya, para makita niya yung ano mo, para mabalikan ka naman niya. Oo, hindi kasi nangyari nun, si Apon Jem ang sabi niya sa akin pupunta kami diyan. Sakto, para naman isang bagsakan na lang para si Apong Renel makapunta din sa amin at saka si Apong Inday, tinext ko si Apong Renel. Ayun, nakapunta sila, nagkita-kita na kahit papaano, nagkita-kita naman sila ni Apong Renel at saka ni Apong Jem, 'di ba? Kahit papaano. Mm. 'Yun ang importante. Kahit si Apong Jam nun, nagmamadali sila kasi nga may kasama sila. Pero At pero saka pero galing pero 'pag walang kasama 'yan, tatagal ng konti 'yan, eh. galing naman kasi sila sa ano, layong Sa lugar, 'di biyahe, ba? Pagod sila. sa Oo, sa sa ano, ano, Ilocos sila, Bronel. Ilocos, kasal ng Ilocos. anak nung dati, anak niya. Ilocos. Oo, Oo, Ilocos. nagpakasal sila nung ano niyun dati, yung anak niya. Kaya 'yun. Ewan ko kung kailan ulit darating si Apong Jem, baka siguro mga after 2 years, 3 years, mga depende, yung iba. Si ano nga, sino ba yung mga nakauwi ng ibang bansa? Si Kuya Jun, nakauwi ng ibang bansa, nakauwi na nga siya dito, nakabalik na nga sa Canada, hindi kami nagkita kahit papaano. Jun Jun, Mingkay. Kuya Jun, Oo. Canada. Di, di ba nasa ano lang yun? Saan ba Angeles sa yata atin? siya, Angeles yata, Hindi, Apronel. hindi ba siya Concepcion or ano? Hindi, ano siya, Pampanga, Apronel. Pampanga pero hindi Angeles. Linmar, salamat po, Linmar. Ano ka lang, kung gusto mo pong makipagdikitan sa kanila, Ma'am Linmar, ayan sila, Wailabi, si sino pa ba? Si Usuglo, ayan, si Apon Gem Builder, ayan. Kaya po dyan, mag-obraya kayo. O, mag-obraya ka niyan kasi abak na karela kasi mag-almusal Wow. na kanya niyan, ni Apon Umaga Gem. na sa kanila. Oo. Enough na pa mag-exercise. To na pa. Baka mabigla yung katawan ko. Wah, grado yan, Apronel.
Okay. Yapon diyan malamba pa siguro bayo yung magbakasyon, matagal bago siya makakapagbakasyon na naman. Malayo pa 'yan. Kasi ano, 'di ba nagpakasal nga siya nung anak niya, matagal Mm, pa 'yan. mm. Si Yapon Julie, hindi ko nagkakamali, taon din, ilang taon din siyang hindi nakauwi, 2009, 2019 ba? 2019 niya kanong last minuli, 2019, 19, 20, 21. Tapos O, 3 years na, nag-pandemic na doon. 3 years. Parang ako noon dati, ano, last uwi ko noong 2019 tapos nung ano na, 2021 ba yun, last year? Work pa mukbang. Ayan, malapit na tayo mag-end. Wailami, dapat palitan mo yung Maylami. May lami talaga. Maylami daw talaga. Tama na muna yung exercise. Wata, lalo kang mga yaya Tapernel. Gusto ko nga pumayat ng konti, bumalik yung katawan kong 50. Ikata naman baliktad ka Tapernel. Bisa kang payat. Ako bisa ko naman pataba. Ito yung buri ko. Payat ka ba? Apong... Payat ko Tapernel, di ba? Wala mo naman yung Hindi, wala akong tama mantika lang yung... Tapernel. No, tama lang yung katawan mo, Apong Edward. Tama Ay, payat ko lang mga yung katawan Tapernel, mo, oh. nakita kita. Payat ko mo. Pero Tama lang yung katawan ngayon mo. siyempre, medyo may kain akong bagya katawan. May muscle ko kayo kasi di ba? Bomba yung gagamitan kayo lugar ni. Uso yung kaya kayo ni Apronel, uso yung gripo. Uso yung O, gripo, tapos ang... datang bala mo, Jetmatic. Yung mga Jetmatic, Oo, alam mo yun. Linmar, Jetmatic. salamat po, Ma'am Linmar. Kung busy kayo, Ma'am Linmar, Eh, no, okay lang po, ang Okay lang hirap yan. kaya ng ano, ang hirap kaya ng yung bomba ninyo. Ang ano ba yun? Oo. Ang tawag doon, Hindi, ang tagal bago lumabas yung tubig. oh, Di ba? May Ronel, mga students. ano ko din, i-discuss ko kung ano yung pagkakaiba ng ano, ng bomba tsaka gripo. Sa ano kasi sa bomba, ang ano dito sa bomba kasi, mahirap siya. Pero yung tubig talaga Apong Ronel, parang sa bukal. Kasi yung sa gripo Oo, Apong Ronel, hindi ka maiinumin mo. sigurado. Ano yan? Maiinom mo. Oo, magkaiba kasi yung gripo tsaka bomba. Nakikinig host habang nagwo-work. Ay sige po, Ma'am Linmar. Ano lang ako, 20 minutes lang na lang ako, 20 minutes kasi ano, sasalubungin lang yung December. December 1 sa Pilipinas. Kasi ano na dito sa Pilipinas, 11:40. Yun. Kasi dito Aporonel sa amin sa barangay namin Aporonel, uso dito Oo. kasi bomba. Kasi Mm. yung ano, yung parang gripo, yung Mm-mm. binabayaran, 'di ba, monthly magbabayad ka. Hindi uso sa amin kasi yun, Oo. hindi siya naabutan dito sa lugar namin. Ewan ko bakit hindi naabutan sa amin. Pero puwede kang magpagripo, yung gagamit ka ng anong tawag dun, yung tangke, ano kasing tawag dun yung may tangke? Jetmatic. Parang yung sa amin, Oh, Jetmatic lang Jetmatic, kami, Apong Edward. yun, Jetmatic lang yung sa amin sa bahay. oo. Jetmatic lang. Pero sa inyo Pornel, pero sa inyo alam ko puwede yung ano diyan sa inyo, 'di ba? Puwede sa inyo yung digripo. Sa amin, Tapos ka ano, ng wala. exercise mo, Ronel, nagtapos ka na daw nag-exercise, Ronel, sabi ni Apon Jem. Tapos na akong gym. Tapos Ayan. na. Ayan, nagpa-sexy ni Apong Ronel, oh. Tapos na akong Kakain na siya ng mga deep well, Apong Jem. big Yan, well. deep well. Totoo yan, deep well. At king ngala-ngala ko yan, alyalilwal. Ngayon yalilwal king sinabi mo. Kaya deep well, totoo yan. Kasi sa deep well, sa bomba, pwedeng inumin. Pero minsan kasi, Apong Renel sa amin, May hindi siya pwedeng bulate. inumin. Hindi May siya pwedeng bulate. inumin kasi may lumalabas na Makalawang. kalawang. Oo. Kumakalawang na. Tapos, Mm. ang ginagawa lang namin, hindi namin iniinom. Ang ginagawa namin, bumibili kami ng mineral Refill. water, tig Utang 30 refill. pesos. Oh, yun. Oo.
Tapos ang ginagawa namin na Pronel, nire-refill namin yung tapos nilalagyan nila ng bato, balas, na ano ba kasing bibili daw kasi kitang makabili. Kitang ang nilalagay niya do'n. Alin? Basta ano siya, nilagyan ng buhangin, bato, tapos 'pag binuhos mo yung tubig do'n, magiging malinaw siya, malinaw ang tubig. Pero hindi namin iniinom, ang ginagawa namin do'n panghugas ng plato, tapos pang-ano Panglaba. ng ano, panlaba tsaka yung sa kanin, anong tawag do'n, Mm. panghihimas, Pangsaing. ayun. Basta yun, saing. Kuya Jem tawag kasi sa amin nung bata, ahaha, sabi niya. Mababaw lang yung tubo nun. Dapat padugtong nyo para mainom. Okay. Ganun pala yung ano ni Apong Jem. Kaso Apong Jem, sobrang malalim na nun pag nangyari nun, di ba? Parang yung Si lupa Apong sa Jem, inyo matigas, pila ba yon? Pila? matigas, Apo Ranel. Matigas. Matigas Hindi, yung sa pwede na, inyo, pwede Kuya naman. Edward. Oh, pwede na sa amin na pong Ronel, yung ibang Oh. iba, yung inumin, yung mga kamag-anak ko dito, iniinom nila yung ibang bomba nila. Kasi Oo. walang kalawang, yung iba may kalawang. Yung Mm. sa amin kasi sobrang Mm. tagal na to eh. Siguro, may ano na siguro to, may, hindi ako nagkakamali, 15 years. Mm. 15 years na yung bomba namin. Hindi yun, ang ginagawa lang namin, panghugas ng plato, panghugas, panligo, gano'n lang siya. Oo, at Sabi ni least 'di ba Wailami, meron. 'pag may sipuning bata, ano po ang Ronel? At least hindi yung ano, wala kayong totaling tubig. Yung iba nag-iigib lang, 'di ba? Oo. Actually, Ronel, maraming ano dito, marami ng nasira yung bomba nila. Siyempre nakikiano din sila dun sa kabilang bahay. Oo. Kaya actually Mm. ano, pamilya namin 'to, parang isang bomba, ano kami, isang 2, 3, 4, 5, 5 bahay Compound kami kayo, 'di ba? dito, 'di ba? Compound, lahat ng dito, Ronel, magkakamag-anak kami. Sabi ni Oo. Wailami, yung sipuning bata kami no'n, nung bata ako, sinasabi ko daw Wailami, kaya tinawag nila akong Wailami. Sabi niya, nilagyan ng bato at buhangin. Yun, tumpak, Apong Jem. Pinipilter. Nung Yes, mali nung na anong ano ba sa 'yun, amin maliit ba host. or oo, 'yun. Gano'n ang ginagawa, buhangin at saka maraming bato tapos ipipilter mo siya, 'di ba? Oo. Ano siya, Apong Ronel, sa Kasi amin, sala. bomba. Anong tawag dun? Meron siyang, ano siya, balde. Sa amin host sa Pilipinas, Jetmatic, mababaw lang, isang tubo lang. Malinis na siya, walang lasa. Oh, Maganda talaga? yung tubig, maganda din yung Sana tubig. all. Oh, Maganda maganda yung yung tubig tubig, niyo, 'di ba? Linmar. Maganda. Mababaw lang yung sibol. Oo, oo. Mm. Sa'min ano siya, Mm. timba siya na ganyan tapos nilagyan ni mudra ng bato, balas, ano ba yung mga Buhangin. nilagay niya dun? Buhangin. Buhangin. Tapos may tubo siya na parang tubo ng anong ganyan sa may, paano ba kasi, halimbawa, itong mic na 'to, dito siya, meron siyang parang tubo dito. Ayan. Tapos nilalagay mo yung tubig kaso matagal siya. I-vlog mo kaya yun na Ha? Pong Edward na ano, filter. O Oh, filter. Pang-filter sa tubig sabihin mo. pang-filter Yung sa madumi tubig. siya tapos pag nakita ang linaw, 'di Oo, ba? yun. Mm. Mauna na ako, mag-obra ako pa. Sige, Apon Jam, salamat, Apon Jam, malapit na ako mag-end. Apon Ingat, ingat, Jam, ingat ano, ingat, hapon mimingit Jem. ka, Apon Jam. Happy happy Mm. Merry Christmas. Merry Christmas kasi mag-December na. Happy Happy December, December oo. 1. Oo, December na. Mm. Kaya kailangan mag-LS na ako yung December na. Oo. December, mamamas ko po. December Para kasi may pang Christmas na. pamasko. Wow, Para may pang mamasko ka na pamasko. po. Mm. Ako makasiklod kaya kayo di Apo Ronel. Siklod na ako mo live. Anong sabi na papalakpak ya? Magpapalakpak ya, ala naman magkanta. Nino? Babay, sabi na, babay. Babay na daw, Nino? sabi ni Apon Jem. Babay. Sige, Apon Jem, Mm. mimingat ka, Apon Jem. Salamat. Depende sa lupa kasi pag brown like clay yung lupa, brown dapat doon malalim. Kaya pala, Luay Lami sa amin brown. Totoo yung sinasabi ni Apon Jem.
kailangan daw malalim talaga yung ano, tubo. Totoo yung sinasabi ni Apong Gem kasi sa Apong Gem ano yun, eh, Pagka magaling ano, sa yung ganyan. pagka makalawang yung ano mo, ano daw, yung ano Oo, bang tawag makalawang. do'n, need mo pang ilalim yung tubo mo. Mm. Magaling ni Apong Gem, magaling niya king makanyan kaya pala kasi kaya ni Apong Gem, eh. Karanyang Na ano, construction na hmm, tatala tatalan niyang tao yan, eh, gem builder, eh. Higit-kitang premier na, baling higit-kitang premier na Apong Gem ay Apong Renel. Itang gagawa lang bala mo, ano yung house ka rin? Itang dadiretso yung danom, tuloy-tuloy yung danom bala mo itang mm. ka rin kanal, itang kanal Apong Renel. The drainage? Drainage, drainage. Hmm, Kaya tila aliw-aliw ang lahi, kaya binaka rin. hmm. Ayan, 3,000,000. Salamat sa 3,000,000 guys. Malapit na tayo mag-end. Meron pa tayong 12 minutes bago December. Ano ipapatugtog ko. Ayan, may pabenamano na si Waila Mi kay Abong Edward. Ay, oo. Maylami, salamat ha sa ano mo. Mm. Masasahod natin yan sa January na. January? Salamat, salamat. January. Hmm, Kasi hindi ako kumota ngayong ano, ah, ang tawag dito, ano? November. Kasi hindi ako nagla-live pa, Ronel, di ba? November, Mm. wala. Nangako Kahit ngayong naman ako, November. Oo. hindi ako sasahod dahil bihira lang ako mag-live. Mm. Sa kapag sa December, kapag nakakota ako, sasahod ako nun, January na. Kaya ayun. 22. Hindi, di ba ano, sumahod ka ng November? So, di ba, Oo, kung ano kumota yun ka, Apo Ronel? December 22. Hindi ako sasahod niyan, hindi ako sasahod. Ano yun, August, September, October yun, 3 months yun Apo Ronel. Kasi Oo. nung August hindi ako kumota, hindi ko alam, nawala, ewan kung nangyari nun, nawala ata ako ng internet, naputulan ako ng time na yun. Tapos Mm. nung October, hindi na ako masyadong nagla-live. Ayun, Mm. hanggang okey naman kahit papaano nakatulong ako Apo Ronel. Madami akong mga Mm. binayaran, alam mo naman, mga Mm. kuryente, yun nga, binlog ko naman 'di ba? Alam niyo naman na Apo Ronel. Oo, namili ka. Oo, namili ako ng bukas anong gagawin ko bukas ay, aayusin namin yung carpet tapos ano, i-ano naman yun, ibang gagawin kong dalawang vlog yun. Yung Yung paglalagay pinalaro ng mo, carpet, na-recover mo ba yung ano, yung pinalaro mo? yung pinalaro anong pinalaro, Apo Ronel? Di ba Ay nagpalaro ka, hindi, namigay ka ng yung tig mga isay? bata wala, Mm. nabura nga Apronel, nabura nga, 'di ba naano Mm. nga siya, "Thank you and Mm. good night," sabi ni Waylami salamat, nagpahabol ka pa Waylami. Salamat, salamat. Ano, ayan. Thank you, salamat sa pa-Christmas mo, ayan, thank you so much, Mm. ayan. Mag-ano lang ako sa'yo, mamano na lang ako sa'yo Waylami. Hindi Apronel yun nga, lalagay yung carpet at saka barnis. Yung ano naman, yung mga bata Apong Ronel, hindi ko Hmm. na-recover yung video, nawala. 'Di ba sabi ko Hmm. nga sa'yo na ano siya, nawala lahat. Kasi yung ginawa ko Hmm. Apronel, pilit Hmm. kong pinipindot-pindot talaga, wala, hindi ko maasikaso. Ngayon pa lang ginawa ko, may Hmm. nakalagay dito na parang reset, kasi Mm. para magre-reset lahat. Yun lang pala Oo. yung ano yung, sulit ang sagot. Ang ginawa ko pinindot, sabi ko, nawala. Sabi ko ayun, nung nag-upgrade ako kasi yung phone natin na Pro na nag-a-upgrade yan 'di ba? Mm. Kapag hindi mo ina-upgrade yan wala. Hindi ko alam kung mag-i-stay ba siya o wala, hindi. Gano'n siya, eh. Kaya ano yung ginawa ko, nag-upgrade ako tapos nawala lahat ng video ko, lahat ng picture Hmm. natin, yung picture sa Parang saan ba na-reformat yun? kasi 'di ba 'pag na-reformat yan mawawala Na-reformat. lahat. Parang yung computer 'di ba pagka pinaano mo, Mm, i-format mo siya, parang pinaano mo ba yun, mawawala oo. lahat ng files mo dun kaya sabi nila pinasi-save muna before nila i-ano Oo, lahat. nawala lahat Hapong Ronel, sobrang Hmm. pati yung mga picture natin na nangyari nun wala na rin yun. Hmm. Kaya yun,
Thank you, Wailami, Good night, matulog ka na, late na diyan. Oo, mag-12:00 na sa Pag-uwi ko Pilipinas. Wailami, talaga salamat, pag-uwi ko ng pag-uwi ko ng Pilipinas makikipagkita ako sa'yo. Tayo ni Ang na Apong tanong Edward, ni na Banji, oo. ang tanong, Ha? kailan, Apong Ronel? Next year, Apo. Next year? February? Hindi February, baka gusto ko na ata, December na kasi birthday ng tatay ko nun eh. December. Oo, next year. Matagal pa Apong Ronel. Ang tagal naman na Apong Ronel. Kabilis Wala lang bang yun, Apong Edward, mabilis lang yun. Talaga? Si Apong pangalan ko? Si Koyong Vlad. Malapit na siyang darating. Ay, uuwi pala siya. Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Apong Ronel, narinig mo ba? Oo. Malakas o mahina? Okay lang. Okay lang. Okay lang, oo. Yut lang ako, gagawa ko ng juice, Sige, Apong Ronel. EPM! Salamat, EPM. Malapit na rin ako mag-end. 7 minutes na lang ako. Sana all nakakauwi ng Pilipinas, sabi ni Usuglo. Okay, ulit ng araw. Mag-end na ako, guys, Malapit na rin ako mag-end. Ano lang ako. Salubungin natin yung December 1. Pasko na naman muli. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli. Ang araw na ating pinakamimili. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli. Ang araw na ating pinakamimili. Pasko na, malapit na. 25 days na lang. Apo Ronel, alam mo, I enjoy yung Pasko kaya kayo. Kaya next year. Next year. Aring Jem, mana. May ako ni Apo Ronel, Apong Julie. May ako ni Apong Jem. May Cobrani. Apong Julie, malapit na kang muli. Ay, Apong Julie, experience na nga ng Pasko, Apong New Year. Enjoy ni Apong Julie, pamanuli mo Loko. Enjoy mo Apong Julie. Masyadong isipan rin yung stress. Balo mo na Apong Julie. Apong gayam. Sulitan me. EPM, salamat EPM EPM Mechanic, salamat at saka si Usuglo Family, Wailami, salamat. Usuglo, Apong Jem. Ayan, 5 minutes na lang tayo, guys. December 1 na po. Enjoy. Hanapin Kaya Apong Ronel na-enjoy yung Christmas na kanyan kasi pinasuring Spain. Pero okay, may Apong Ronel. Ating bang Christmas kaya kayo? Ating Christmas kaya kayo, Apong Ronel? Ati naman Christmas kaya naman yung mo kulo pagkakatamo magluto, magtagalog tayo. Meron namang Christmas sa ibang bansa, like dito sa Europe. Kaso yung syempre, lalo na hindi mo naman kasama yung mga pamilya mo, yung like mga parents mo, mga kapatid mo. Iba rin talaga yung Christmas with your kasama yung pamilya mo. Totoo yun. Ganun. Ikaw, na-experience mo naman na po na. Ay, na-experience mo ba? Parang kailangan ba umuwi? Ay, hindi. Na-experience ko umuwi ng December. Hindi na this year ba? Hindi ako umuwi ng December, di ba? Hindi ka umuwi. Di ba? Hindi pa kita kilala noon, Apo Ronel. Nung December, hindi ako umuwi. Mas enjoy talaga kasama ang pamilya. Totoo yan. Last December kaya Apong Edward nagka-COVID ako. Kaya New Year na sa quarantine ako.
mag-isa. Ay, oo, alam ko yun, Apronel. Alam ko yun, Oo. yung nangyari nun. Alam ko yun, Oo. nandun ako, nang live ka, di ba? Nagla-live Alam ko pa ako yun. nun, 'di ba? Oo. Oo, alam ko. Nagko Oo, kaya pala Paskong Pasko yung mabigat na ano na ako, masakit na yung pakiramdam ko nun. Tapos nung 26 Kaya, emergency ano ko, tapos yun, swab test ako, positive ako, kaya ano ako, New Year nasa nakakulong ako. Yun. ayan, salamat po sa mga nagtambay, 2 milyon, salamat sa 2 milyon. Uuwi sana ako sa December, kaya lang, hindi matuloy kasi nagkasakit ang biyenan ko, walang kasama at mag-aalaga. Ay, sayang. Sayang usoglo, no? Makakauwi ka ng Pilipinas kaso na ano ka pa, na na Turkish yung tawag asawa dun? niya, 'di ba? Oo. Hmm. Nandiyan naman yung asawa niya, Coronel, 'di ba marunong yung Oh, asawa yung niya? biyenan niya. Oo. Oo. Wala ba siyang kapatid? Kahit uwi ka lang ng mga ilang araw, kaya 2 weeks, ay isang buwan, puwede na isang buwan. Mahirap kasi ako ni Edward na 1 week, 2 weeks, parang nagsayang ka lang ng pamasahe, ang mahal ng pamasahe Talaga? tapos magtu-2 weeks ka lang. Dapat 'pag Dapat ano na kasi 1 month. dapat ilan? 1 month, ang sulit na yung 1 month. Ako yung 1 month lang, nagiging 45 days, 2 months, 3 months ako minsan. Ang maganda 1 month 'no, 45 days. Mm, mm. Kasi kung 2 weeks Oh, ka lang, parang nagsayang ka lang ng pera. Ayan, ilang minuto na lang tayo, ayan, para mag-shower na rin ako. oo, 1 minute na lang. Oo. Shower na ako para fresh na fresh. Ayan, malapit na guys. Nakasa'yo pamagat na itang kaya, Coronel, binigyan ako ng regalo ng nanay ko, may 3 lobo. May 4 na anak. Ayun, maraming salamat, Usuglo family. Salamat sa iyong, pag-stay diyan, at saka Apon Julie, salamat Apon Julie. Si EPM Mechanic, salamat sa pagdalaw. Si Bailami, maraming salamat Bailami sa palipad mo. Salamat, salamat. At si Apon Jem. Sino pa yung mga nandito kanina? Si Linmar, salamat po Ma'am Linmar. Si Apon Rene, salamat din sa pag-akyat at nakipagkuwentuhan kami habang nag-LS. Ayan, salamat po sa lahat guys. Ayan, December na. Hindi pa nag-ano tong ano ko, December. Hindi pa siya nag-ano, November 30 pa rin. Pero December na. Okay. Apronel, are you still there? Apronel. Apong May Kenny, maraming salamat Apong May Kenny. Merry Christmas, Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas. December 1 na. Mag-end na ako Apong May Kenny, ha. Abo may kanta na ka! Tamsak, salamat sa tamsak mo, Apong May Kenny. Pasko na naman, Okay, tuloy ng araw. Ngayon ang magdaan. ay Busy ba, balik May kailanman. Kenny? Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko. tayo ay Baka mag-awitan. gusto mong umakyat, salubungin ninyo yung ano. Pasko na naman Ano ba yun? Kung kakanta si Habong May Kenny, Abe, sige, tutuloy natin kahit mga isang Oo. oras pa. Pag may Extend, kumanta, oh. sige. Oo. Pag wala nang kumanta, stop na ako. Pasko na naman, Na naman, tuloy okay, ng tuloy araw. ng araw. Ngayong nagdaan. tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ano, akyat ba si May Kenny? Mukyat ka kano. Ako May Kenny, mukyat ka kano, Abe na. Pagkatamo kaming Christmas. Araw na ating
Ay, si May Kenny nakikisabayan na sa magagaling yan. Magaling na kumanta si May Kenny, gumaling lalo. Pag minukit siya akong may Kenny, sige tuloy tayo mga 1 hour. Pero kung hindi na minukit, magyanta na akong rin. Maglinis kong banyong matuwang apong Edward. Paglinis kong bayag, matuwa Ay, akong bayag? Paglinis ako ng bayag. Yung amo mo? Paglinis ako ng bayag, Apo Ronel. Ayan. Linisan na lang rin bayag Sige na na, kasi... kudas na ako, mandilo na ako. Sige, Apo Ronel. Sige, salamat. Sige, Ayan, bye-bye. magsara na ako mo rin. Ayan, salamat Apo Ronel. Okay. Ayan, salamat din Sige. magukit mo at saka Okay. magkwentuhan ta. Okay, Okay. bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. See you. Adwa ko obra, Reman. So guys, din kay Wailami. And Wailami, maraming salamat Wailami sa palipad mo. And also kay Apo Ronel, salamat sa pag-akyat. And sa lahat po ng mga nandyan, maraming salamat po. May Kenny Abe, may habol ka pa Apong May Kenny. Usuglo family, salamat Usuglo family. Apong Julie, salamat Apong Julie. See you soon. Basta enjoy meming kaya maging in Pilipinas, Apong Julie. Di ba ba? Si Apong Jem, maraming salamat Apong Jem Builders ha. Bye-bye na guys, bye-bye na. Merry Christmas! Alam guys! Pasko na naman, ako'y tuwing ng araw, Paskong nagdaan.